Maaari na po kayong maupo, ngunit kung kayo po ay mamamayang Rizaleño, kamukha ng ating mga mag-aaral na nasa likuran, manatili kayong nakatayo. Ang tatayo ngayon ay ang mga mamamayang taga Rizal. Nasaan po ang taga Rizal? Taga Rizal ba kayo? May pagmamalaki? Yan po. Sapagkat bilang mainit na pagtanggap po ng mga Rizaleño, ang sabi nga, ito po ay ang aming lalawigang minamahal at mapalad kami sa pamumuno ng mga pinunong may dangal. Sa pangunguna po ng aming Gobernador, Casimiro Inares III, sa inyo pong lahat, may pagmamalaki na aming aawitin ang Rizal, Rizal, mabuhay po kayong lahat. Sa lahat po ng Rizaleño, sabay-sabay po tayo. Rizal, Rizal, mabuhay! Go! Rizal, Rizal, mabuhay! Yan po ang aming mainit na pagtanggap sa inyong lahat at sana sa bawat bahagi ng mundo, ang awit ng ating lalawigan, ang awit ng Calabarzon ay may pagmamalaki nating iparirinig sa kanilang lahat. Mabuhay po tayong mga taga-Calabarzon. At this point, may we call in the DTI Rizal Provincial Director, Madam Mercedes Pareño, to do the honors of acknowledging our guests and delegates. Magandang umaga po sa ating lahat. Kami po ay nagagalak na makapiling ang mga panauhin sa umagang ito upang ipagdiwang ang mga milestones accomplishment ng Otop sa Region 4 for the last 5 years.
Ang Otop Congress po ay isang pakikipag-ugnayan mula sa national, regional, at sa mga provincial officers po ng Calabarzon. Kami po ay nagagalak na tanggapin at kilalanin ang pagdalo ng Regional Development Council. Nandito po ngayon si Director Vicente Tumazar ng Office of Civil Defense, Regional Director Josefina Castillo-Go, DOTC from LTO Bernard Dilangalen, from BIFAR po, Ms. Zenaida Fontanilla, from the RDCC, Bobby Peñalba, RDC SCED Chairman, Attorney Apolinario Macalintal, RDC Private Sector Representative, Ms. Josephine Parilla, and also Commissioner of the National Anti-Poverty Commission, Mr. Rodrigo Camia, Chairman of Southern Tagalog Regional Council, Cooperative Council, RDC Private Sector Representative, Ms. Lina Tanhuatco, DepEd Regional Director, RD Paraluman Hiron, DENR Regional Executive Director, Nilo Tamoria. We also have Police Superintendent Mabilin representing General Año Nuevo. We have Mr. Vicente Ruaring of the AFTI. From our national office, we have Director Maynard Orbeta of BETP with Bernie Montalibano. BETP is the Bureau of Export Trade Promotion. Okay. We also have Mrs. Marivir Ramos Año Nuevo and the PNP ladies of Calabarzon. We also have former, we have a PNP Director Miano of PNP Rizal. Okay. And from provincial delegates, we would like to acknowledge delegates from the province of Cavite, headed by Mr. Emmanuel Santiaguel, Head of Provincial Delegation, Head of the Provincial Cooperative, Livelihood, and Enterprise Development Office, together with the different provincial heads, Dr. Yolanda Carpina of DepEd, Cavite, Ms. Lorena Hiron of DA, MPDC Jaime Cobillo, Edgar de la Peña, Office of the Mayor of Amadeo, Director Efren Echavia of the ILG, PCCI Cavite, Chairman, Ms. Teresita Liabres, DENR Jerry Lopez, Ms. Luz Monacay, and Ms. Gregoria Reyes. They have around 170 strong delegates from Cavite. From Laguna, we have Mr. Valentin Guidote, representative of Governor Lazaro, provincial planning and coordinator, and at the same time, national president of all planning coordinators in the Philippines. We have Mr. Randy De Luna, president of San Pablo Chamber of Commerce and Industry, Mr. Ray De Leon, Ms. Gina Austria, Ms. Corazon Coligado, and Honorable Mayor Florcely Esguera of Cavinti, Laguna. From Batangas, we have Mr. Arsenio Cay, the Provincial Planning and Development Coordinator as head of the provincial delegates, together with the provincial Ms. Celia Atienza of the Provincial Cooperative Office. From Quezon, wala pa. Okay.
From the province of Rizal, we have Board Member Nemesio Rojas. We have Maestro Jestro of the Philippine Harmonic Orchestra, conductor. Mr. Agripino Andrade of DepEd, Antipolo. From the PCCI Rizal, headed by Mr. Paulo Siasoco as president. May we request the members of PCCI to stand up to be recognized. The Resort Owners, okay, thank you. The Resort Owners Association of Rizal, headed by the chairman, Mrs. Eva Insyong, and the president, Mr. Lito Naidas. Sila po ang nangangalinga ng ating mga pagkain sa umaga at sa hapon. Nandito po ang Rizal Exporters and Manufacturers Association, headed by Ms. Stella Nuiki. We have the president of the Higher Education Association of Rizal, Mr. Felino Angeles, and the Federation of Rural Banks of Rizal. We'd like to acknowledge all the department heads of the provincial government of Rizal. We have Provincial Administrator Russell Inares, nandun po sila. Si Ms. Eugene Durusan of the Personnel, Ms. Hertis Hison of the Planning Office, Dr. Reynaldo Bonita of the Department of Agriculture, Engineer Luisito Agustin of the Engineering. Without them, this Otop Congress would have not been as successful as it is today. Also from the DTI family, we'd like to acknowledge our Regional Director, Marilu Kinko Toledo, together with the regional delegates. We have Provincial Director Marcy Alcantara of Quezon. We have Provincial Director Susan Palo of Laguna. Provincial Director Noli Guevara of Cavite. Provincial Director Ruel Gonzalez of Batangas. We also have Mr. Ricardo Salvador of the Baclaran Association of Garment Vendors Producers Incorporated. We have a lot of other people's organization, SMEs from Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, and Quezon. Of course, our private sector representative for this morning, or private sector partner, Mr. Dennis Ong of and Attorney Joseph Maclang for Otop website online. The rest of the other participants will be acknowledged as they are recognized. And by the way, from the DOST, Provincial Director Nanding Ablasa. Ang DOLE po, kapartner din natin. At the same time, sa labas po, nagkakaroon ng jobs fair for the province of Rizal. This 5th Otop Congress is but just one of the activities celebrating the milestone of the province of Rizal, the transfer of the provincial capital to Antipolo, and at the same time, ang celebrating the week-long birthday po ni Governor Junjun Inares ng March 4. So inaanyayahan po namin kayo, bukod dito sa Otop Congress nito, ay ang ating trade fair po sa labas, wherein 107 participants from the different SMEs from the provinces of Calabarzon na matutunghayan po ninyo ang mga natatanging produkto ng Calabarzon. At para naman po sa isang mainit na pagtanggap at opening remarks, narito po ang kapartner namin talaga sa Small and Medium Enterprise Development Council headed by Governor Casimiro Junjun Inares. Tayo po ay tatanggapin na isang mainit na pananalita ni Vice Governor Frisco Popoy San Juan Jr.
Thank you, Ms. Mercy Pareño, our Provincial DTI Director. Palakpakan po natin si Ma'am Mercy. Asa ng mga taga Rizal? Balita ko, malakas kayo pumalakpak. Bakit pag nagpupunta kami sa eskwelahan ninyo, ang lakas ng palakpak nyo, dito mahina lang. Yan ang palakpak ng Rizal. May kasamang tili. Isa pa. Thank you. Yan, nabuhay na tayo lahat. Isang panibagong umaga ng tuloy-tuloy ang saganang aking pagbati sa inyong lahat. At unang-una na po sa ating DTI Regional Director, Ms. Marilu Toledo. Sabi niya, nung tinawag ang mga taga Rizal, pwede bang tumayo na siya? Sabi ko, bakit hindi? Adapted ka na dito eh. Kagabi nag-night out ka pa nga dito. Hinahanap ko kayo dito. Nagtatrabaho pa sila dito kagabi, nag-aayos dito at nag-relax ng konti, naghapunan sa Hapchang. May bayad po yung advertisement na yon. I would like also to pay my greetings and respect to the following people who are with us today. Ang ating pong Regional Director ng DepEd, Dr. Paraluman Hiron. Asan ang mga taga Rizal? Parang hindi kayo dumaan sa DepEd At sa atin pong kasama ko sa Sangguniang Panlalawigan, ang aking pong kumpare, Board Member Nemesio Rojas. Batiin po natin. Siyempre, I would like to especially mention the following people from the Calabarzon provinces. Dr. Emmanuel Santiaguel, the Head of Delegation of Laguna, of Cavite. And Mr. John G. Guidote, Head of Delegation of Laguna. Mr. Arsenio Kai Jr., Head of Delegation of Batangas. Our very own Undersecretary, Ms. Merly Cruz, is already in the vicinity and she will be entering the hall anytime soon. Also, may I greet Mr. Attorney John Paul Maclang of Creative Online Media Incorporated, our partner in marketing our auto products in Rizal. With great honor and pleasure, I welcome you all here in the province of Rizal. We are privileged to play host as we celebrate the Calabarzon 5th Otop Congress with the theme Otop Gain, Calabarzon Reigns. As one family in Region 4A aspiring to build up a single community out of different communities under one common and shared vision, that is to transform every difficulty in life as a sizable opportunity to improve the lives of our citizenry. The Calabarzon region has been described as a large-scale project complex, transforming an agro-based, rural-based economy into a thriving industrial, urban-based economy. Thus, the Calabarzon region is the worst hit by the economic downturn, particularly the big-ticket export industries that are based in the economic zones here in the Calabarzon. Demand for production dropped drastically that led to job losses and lost income. The One Town, One Product program is expected to play a pivot role in the development of the region and the sustainable utilization of its vast resources, including its potent human capital as one of its fixed assets and capital investment. Dumating na po ang ating Undersecretary, Madam Merly Cruz of DTI, our Regional Operations Development Group Undersecretary. Palakpakan po natin si Yusek Merly Cruz. Asan ang mga taga Rizal?
The DTI Provincial Office, upon the implementation of Otop, has ably assisted our component LGUs in identifying the specific, unique, locally made products or services, and has coordinated all forms of assistance from various agencies. Through the Rizal SME Development Council, chaired by Governor June Inares, these convergences were given to Otop beneficiaries. The partnership with local chief executive has been strong. All the 13 municipalities and 1 city have 100% participation and commitment to the program. Positive gains from the implementation of this program have created optimum level of awareness and wide-ranging results of success stories and practices in the industries. Today, I am sure, will be one filled with mixed emotions for many of us. We are filled with joy as we meet friends from other provinces, exchanging pleasantries, sharing experiences and developments from the 4th Otop Regional Congress held last in Cavite. And when we come to a close at the end of the day, we wonder if we will meet again in the same capacities and in the same settings. After the coming elections in May, we may find ourselves in different areas of concerns or assigned to other areas. Who knows? But just like school graduation day, which is also fast coming, we must move on with renewed hopes and aspirations. For all of us here, we will continue to share the same vision, a strong and energetic economy based on locally available products. Welcome to Rizal, the province named after the greatest Filipino, the host of the 5th One Town, One Product Congress for Calabarzon, the Philippines' best Otop region. Magandang umaga po. Maraming salamat sa inyo lahat. Giving back the hospitality accorded to Rizal Province and Rizal delegates in the previous Otop Congress, ang lahat po ay inaanyayahan namin na bumisita sa iba't ibang bahagi ng lalawigan ng Rizal at lahat po ng aming mga mamamayan ay naghihintay at meron po kaming mga bagay at sorpresa sa inyong lahat. We would like to acknowledge also Mr. Edgardo Nicolas, PCCI South Luzon, Governor Dr. Olivia F. De Leon, ang amin pong magaling na Chancellor, ang aping pong namamahala na University of Rizal System, 3 BPs and 3 Chancellor from URS. Palakpakan po natin ang mga taga-URS na nadyan. Kasama natin si Ma'am Miss Bessie Lamparo of MFI Foundation. Palakpakan din po natin. At mula po sa Quezon, ang atin pong mahalagang tao mula sa lugar ng Quezon, Mayor Crispin, si Mayor Crispin ng Quezon. Palakpakan po natin ang kanila pong mga councilors na naririto po at kasama natin. At ang mga kasama rin po si Mr. Albert Bay Jr., Department Head Internal Audit Office, Mr. Efren Andes, MAFC, San Narciso, at ang iba pa po nilang kasama mula sa lugar ng Quezon. Nais ko pong ipagbigay alam sa inyo na ang ating gawain sa araw na ito ay may malaking bahagi sa buhay ng bawat isang mamamayan sa Calabarzon. Nakita natin ang galing ng bawat isang mamamayan ng ating rehiyon na gumawa, lumilok, humabi, humulma at gumawa ng mararaming bagay, hindi lamang ng mga gamit at produkto, kung hindi rin ng ating mga yamang pantao, bahagi ang aming magagaling na mga alagad ng sining sa lugar ng Angono at ang ating magagaling na mga mananayaw sa larangan din ng sining, ang ating special program for the arts in Angono at lahat po ng mamamayan dito sa lalawigan ng Rizal.
Sa pagkakataong ito, nais ko pong ibalik sa inyo ang ating Director, Region 4A, para ibigay sa inyo ang naganap for the past 5 years. Ano nga ba ang naging bunga ng ating Otop Congress? Sa taong ito, our team is Otop Gains, Calabarzon Reigns. Tinatawagan po natin muli ang ating Regional Director, DTI Region 4A, Miss Marilu Toledo. Ihatid po natin siya ng masigabong palakpakan. Unang sa lahat po, magandang umaga po sa ating lahat. Good morning! Ako po'y overwhelmed ngayon. Napakasaya ko dahil sa araw na ito, we are celebrating the 5th Otop Regional Congress. Palakpakan po natin ng ating sarili. At ako po'y nagagalak at nagpapasalamat kay Governor Junjun Inares for hosting this 5th Regional Otop Congress natin. And of course, I would like to thank also Vice Governor Frisco San Juan for really being with us mula ho sa umpisa ng ating Otop Congress at ngayon ay andyan po siya at lahat po ng mga stakeholders. And gusto ko rin pong batiin ang aming napaka-hyper, napaka-active, at saka palagi hong may urgent, at saka palagi ho kaming, palagi hong Russians at Argentinian kami. Ang aking Yusek, si Yusek Merly Cruz. Hindi ko na po isa-isahin ang mga kasamahan ko sa Regional Development Council. Pwede hong magsitayo, members po ng RDC, mga madams and sirs, ma'am, and of course, ang mga members namin sa Wage Board, andito rin. Si Jess, andito. Si Ruby, no? Andito rin sila. And ang mga kasamahan ko sa Department of Trade and Industry, mga officers and members ng Chamber of Commerce and Industry, lahat ho, mga SMEs natin, yung ating mga mayors, mga member of the boards ng ating Sangguniang Panlalawigan, Sangguniang Bayan, mga city councilors, nandito ngayon na nagiging active ho sa pag-support ng ating One Town, One Product. Medyo mahaba ho itong aking presentation kasi po ay 5 years ito na presentation. Sana may time pa kayong makinig, no? At mag-enjoy sa ating presentation. So gusto kong umpisahan ang aking presentation. Pwedeng bilisan na lang para tayo ay makarami. So ito ho ang content na aking presentation. Next, please. So, mula ho 2005 at saka 2009 ang aming ipipresent sa inyo. Ito po ang nangyari sa atin. So, tayo po ay nagkaroon na ng total investments na 344.37 million for the last 5 years. Ito po ay directly impacted lang po ng ating One Town, One Product. Next. Yung ating total sales, 563.31 million. Next. Yung ating exports, 42.657 million. Next. Ito ho yung mga exported products natin. Papier-mâché, desiccated coconut, wooden bags, holiday decors, and novelty items, slippers and sandals, tropical wines, cocoa-based products. Ito pong aking suot ngayon na sandal, no? Ito ho ay gawang water lily. So, ito ho ay ating One Town, One Product. So, pwede na ho bang i-export? Itong aking gladiator shoes. Pwede na ho, ano? So, andito mamaya yung ating partner from the Otop website na tutulong sa inyo, no? Para ibenta natin ang ating mga products online.
Ang dami-dami nating mga products and we want the world to buy it. Okay? Next. Jobs generation, nakakreate na ho tayo ng 27,543 jobs. Next. So ito ho yung breakdown ng aking presentation kanina. Go. Balikan na natin ng konti. Next. So yung total SMEs na na-develop natin under sa One Town, One Product is 727. Meron tayong pasalubong centers sa bawat mamamayan, sa bawat probinsya. Meron na tayong 48 noong 2008 plus 11 noong 2009. So may total tayo na 59 pasalubong centers. Sana pamaramihin pa natin ito for the next 5 to 10 years. And Otop market outlets, 75. This is already all over the different groceries and mini stores. Next. So yung ating mga milestones no, na nagawa natin na ito ay nakaka-impact doon sa ating One Town, One Product. So isa dito yung ating conduct ng product development, preparation ng ating regional at saka provincial brochure, preparation ng Otop regional, provincial audiovisual presentations, at tayo po ay meron ding Otop jingle, no? Calabarzon Otop jingle. Palagay ko tayo yung unang nag-create ng Calabarzon Otop jingle. And of course, nagka-tie-up rin ho tayo sa Canadian Executive Service Organization para ho tulungan ang ating Otop entrepreneurs, mga local government units, sa pamamagitan po ng mga different experts from Quezon. And of course, meron din tayong Otop clip, yung Water Lily Development Program. Next. Yung 2009 National Otop Awards. Actually, 2010 na yan siya. Dahil supposedly last year gaganapin. Kaya lang po, dahil sa bagyo, sa Ondoy, so na-postpone po ay gagawin this coming March 12. And then active participation in the Otop Luzon Island Fair. And of course, in 2007, tayo po yung lead region to do the first National Otop Summit. So isa-isahin ho natin, ang highlight po nito, no? Nagkaroon tayo ng parang budget na 1.7 million for the product development. So out of that, ang bawat province, binigyan natin ng 340,000. Naka-create tayo ng 208 designs at naka-generate tayo ng 4.6 million na sales out of this product dev na program natin. Next. So ito po yung ating Calabarzon Regional and Provincial brochure. Continue lang. Next. So, ay, dandahan, okay. So, ito yung provincial brochure natin for Batangas. Next. Ito naman po ay ang sa Cavite. Next. Ito naman po ang sa Laguna. Ito po ang sa Quezon. At ito po ang sa Rizal. See? So, kompleto na tayo ng ating mga brochures. Next. Tayo po ay gumawa rin ng audiovisual presentation. Earlier kanina, pinalabas yun, no? So ito ay pinamamahagi natin pag tayo pumupunta sa abroad, hindi ba Betty, no? So binibigay natin doon sa mga gusto nating i-promote yung ating Otop. And then, yung Quezon tie-up natin, ito ay through the volunteer advisors, no? Na napakalaki hong nangyayari dahil I think among the Otop in the country, itong Quezon ay sa Calabarzon lang nagki-tie up. And we had this 5-year institutional action plan, which we started this year. And for the next 5 years, i-continue natin ito para may support tayo sa ating One Town, One Product, entrepreneurs, and LGUs, para mas lalo pa nilang pagandahin ng kanilang produkto at sa mga services. So itong nangyari, nagkaroon tayo ng training noong January 18 to 19
participated by 14 MSMEs, no? So itong 14 SMEs natin, meron na ho silang 14 business plan. Na with a business plan, pwede na ho talaga nilang gawin yon, parang guide nila para ma-achieve nila talaga kung ano yung goal nila sa kanilang company. At yun ay ginawa ng ating, through the help of our Keso expert. So yan po ang mga one-on-one consultation na ginawa ng ating Otop expert. And then, itong Water Lily Development Program, na ito ay nakakonsentrate sa Laguna because the one in charge, no, yung ating steward for the CLIP program, si Secretary Fabila, ay nakafocus lang po sa Laguna. So ngayon, itong ating Water Lily, pinakita ko na sa inyong sample, yung aking bag na suot-suot, made of water lily ho yan, leatherized siya, yung aking sapatos. So pwedeng handicraft, pwedeng organic fertilizers, pwede ring green charcoal briquette. Na yan ngayon ay talagang malaking substitute. Instead of using yung wood, pwede na hong water lily. At ang sabi, napakaganda ho ng kanyang BTU, yung heat na ma-generate natin sa water lily is far better than the other biomass that we can use. Of course, itong ating National Otop Awards, which will be given this coming March 12, 2009. So ang atin lang dito ay we will be awarding Best Otop Implementer, na local government to yan siya, Outstanding Otop SME, at saka Most Supportive Partner Organization. Next. So ito ho yung mga awards. Meron ho tayong national winner for each of the category. At saka, wait lang, sandali lang. At saka meron din tayong island winners. Okay? Next. So sa region, ito ho yung ating mga nominees ng mga provinces to the regional Otop Awards. So for Batangas, it's Mayor Sonia Aquino of Tanawan. And then for Cavite, Mayor Luis Ferrer of Cavite. General Trias, Cavite. Mayor Cesar Solibit of Liliao, Laguna. Mayor Renato Alilio of Dolores, Quezon. And Mayor Leonor Pillas of Halahala, Rizal. Nasya rin po ang ating President ng Rizal Mayor's League dito sa ating probinsya. For the Outstanding Otop SME, Merlo Agricultural Corporation, yung Cape de Lipa, this is for Batangas. Cafe Amadeo Development Cooperative for Cavite. Aishi Footwear, Slippers and Shoes of Liliao, Laguna. Itong aking sapatos po, gawa ni Aishi po ito. No? Ngayon, gumagamit na ho siya ng mga local materials para ho sa mga slippers and shoes na products niya. And then, Pasyolco Agri-Ventures, coco-based products. Ito po naman ay sa Quezon. And the CD Handicraft for Rizal. O, taga Rizal dyan, no? Palakpakan naman ninyo. Yung CD Handicraft nyo dito, no? Next. For the most supportive auto partner, we have the Department of Agrarian Reforms for Batangas, San Pablo City Chamber of Commerce and Industry for Laguna, Office of the Provincial Agriculturist for Quezon, and Rizal Exporters and Manufacturers Association for Rizal. And the regional winners. For Best Otop Implementer, we have the Municipality of Liliao, Laguna. Na ang Otop po natin doon ay mga tsinelas. Okay? For Outstanding Otop MSME, Aishi Footwear of Liliao, Laguna. Nakangiti si John G. ng Laguna. And finally, for the best, most supportive Otop partner organization, we have the San Pablo Chamber of Commerce
and Industry. Okay? So itong tatlong ito ay ating nominees sa national at saka sa island awards. So malalaman po natin sa March 12 kung sino-sino yung mga awardees natin. Pero may feeling ako awardees tayo. Okay? Feeling, feeling. Yusek, awardee ba kami? Ang Calabarzon? Sa March 12. Oh, sa March 12. Ngayon, we are celebrating the 5th Regional Otop Congress natin, no? Yung Calabarzon. And napakaganda ho ng theme. Otop gains, Calabarzon reigns. So, again, magpapasalamat ho ako in behalf of the DTI at saka mga kasamahan ko sa Regional Development Council. I would like to thank the 5 governors, no, of Calabarzon for hosting every year the Regional Otop Congress. Kaya sa next slide, medyo papasadahan natin yung ating Regional Otop Congress. Next. So last year, we have our Regional Otop Congress sa Tagaytay, Cavite. No? Yung ating host dito ay si Governor Ayong Maliksi. So can I ask the Cavite to stand up and be recognized? Salamat. Salamat sa inyo lahat, no, for hosting the 4th Regional Otop Congress. Thank you po. So, ito hong nangyari nung ating 4th Otop Congress, attended by 1,000 participants. Meron tayong mini trade fair at nagkaroon tayo ng bayong exhibit. At ang napakagandang nangyari doon, the DepEd po, through Yusek Franklin Sunga, committed to incorporate in the DepEd curriculum entrepreneurial education. So sana, Director Farah of DepEd, my partner, sana next year onward ay sa elementary level pa lang, marunong na magnegosyo yung ating mga kabataan. Okay? Next. So, complementing rin po sa Otop, talagang ang Cavite ay nagiging core ng Entrepreneurial Development Program. So they have this MSME Summit and the Youth Entrepreneurial Summit, no? Yung program for college students. Napakaganda hong programa na yon na it will become sustainable dahil generation to generation, yung entrepreneurial spirit will already be part of the academic course, no, ng mga bata natin sa college level. So sana ma-bring down pa natin ito sa high school and even to the elementary level. Ang third Calabarzon Otop Congress hosted by Quezon. Quezon dyan, please stand up. Quezon Province, Rep, thank you rin sa inyo. Napakaraming participants noon when we have our Calabarzon Otop Congress there. Yung theme natin, Enhancing Competitiveness for MSMEs through Otop. No? So next slide please. Ito naman yung mga highlights. So nagkaroon tayo ng topic on to build the capabilities of SMEs. Meron tayong intellectual property rights seminar there. Innovative financing, and we also have a partner from URS, si Dr. De Leon. Where is she? There, ma'am. Thank you. Very active rin, no? Si Dr. De Leon of the URS, University of Rizal System, na talagang kinareer din ni ma'am yung ating partnership sa One Town, One Product. And then we have this launching of the Balik Bayong project through a fashion show and innovative designs of the Bayong bags. For Quezon, napakaganda hong nangyari doon dahil si Governor Nantes provided resources for the One Town, One Product. So ang example natin dito, nabigyan ng 500,000 itong Dolores, Quezon na project
yung kanilang Otop, at nagamit nila yon para pagandahin ho yung facilities nung instant salabat manufacturer, yung co-op nila. At ang nangyari po, because of that, nagkaroon ng license to operate from BFAD. And because of that, ngayon sila ay regular supplier na ng Sanlo Nature's Brew Premium Salabat na it's being already marketed, no, sa mga department stores, sa mga grocery stores natin. So napakalaking halaga, napakalaki ho ng role ng local government dito. Next. Yung second Otop Congress naman natin ay sa Batangas. Batangas dyan, please. Stand up. Roel, yung mga kasamahan natin. Ayun. Yun, Mr. Kai. So doon ay yung ating second, maraming salamat din sa pag-host ninyo. Ang ating theme noon, Otop, pagtatagpo ng adikain tungo sa kaunlaran. And it is hosted by Governor Vilma Santos. Next. So ang highlights natin doon, nilaunch show natin yung Otop audiovisual, presentation and jingle, and we give recognition to our partner agencies and the previous host congresses, no? Buhay pa po si Secretary Rimonde at that time, no? He was there. He was one of our guests of honor at that time. Next. So ang result nito, nag-complement ho ito sa mga activities po ng ating province. So regularly, nagkaroon na ho tayo ng Batangas Otop Trade Fair na yearly po ay andun din ako at talagang bawat munisipyo doon ay sino-showcase yung one town, one product at saka iba-ibang mga best practices, no? At saka innovations ng bawat munisipyo. Next. Ngayon, yung ating first Otop Congress, talagang ito ho ang nag-open ng Pandora box. Kaya nagkaroon ho tayo ng yearly Regional Otop Congress. So gusto kong papasalamatan si Governor Ningning Lazaro, Laguna, where are you? Please stand to be recognized, mga taga Laguna, mga exhibitors natin, stakeholders. Maraming salamat. Kung hindi nyo inumpisahan ito, baka hindi rin ho natin tuloy-tuloy ito. So si Governor Ningning ang nag-umpisa nito at ginanap po ito sa Cultural Center sa Santa Cruz, Laguna noong November 8, 2006. Next, please. So nagkaroon po tayo ng sharing ng mga experiences ng ating mga local government executives. At saka nagkaroon po tayo ng presentations ng issues and concerns at renewal of commitment of the auto partners. So kung titingnan nyo doon sa picture, yan ho yung commitment rights na nangyari, no? So bawat stakeholders ay they committed themselves to support the one town, one product. Ang napakaganda ho ng complementation ng Otop ay yung anilag, di ba? So yan, every year, sinashowcase ito. Ang tawag dito ay Mother of all festivals in Laguna. Itong ani ng Laguna. And talagang pinopromote ito in all the national televisions and local newspapers. And I think Anilag won awards as the best tourism event for several years na. 3 years. 3 years, sabi ni John J. Palakpakan naman natin, no, ang ating sarili for really putting in time, money, at saka talent para maisulong lang ho natin yung objectives ng ating one town, one product. Next. So sa mga trade fairs, for the last 3 years, ito po yung ating performance sa ating Otop. Next. Sa Otop Island Fairs, napaka-aktibo tayo dyan. Tayo yata pinakamaraming participants. So yan na po yung sales natin. Marami rin ho tayong awards na nakuha dito. Like the Doris Lambanog of Quezon, yung bamboo craft ng Rizal, won the best dress booth, and I think Aishi as best innovative product last year.
Next. Ayan. So yan yung water lily na product na suot-suot ko na ngayon. No? Ginagamit ko na po. Yan sila, ang dalawang ladies na yan, ang may pakana. Kung meron tayong water lily, parang leatherized, no? Leather look, water lily. Next. Ito naman, yung Doris Lambanog, best dressed booth from Quezon. Next. Ito, Wild Bamboo Craft from Rizal as best dressed booth also for the non-food items. Now, the first National Otop Summit na ginamna po ito sa PTTC noong November 28, 2007. So no less than the author of the One Village, One Product, si the former Governor Morihiko Hiramatsu, the founder of Otop, who was there on that National Summit. And itong, alam natin na itong One Town, One Product is already a global strategy to address regional and local development, economic development sa bawat bansa, sa bawat munisipyo, at sa bawat probinsya. Next. So, I would like to finish my presentation by this context, no? What's next? Sana, mga wish list ko ito, sana lahat ng Otop natin ay magkaroon na ng virtual marketing. Yung online marketing ng product. Mamaya po ipipresent sa inyo yung ating partners for the Otop website at saka yung ating online marketing of Otop. Second is, siguro kailangan na ng assessment kasi last 5 years and we look forward for the expansion. No? Na sana, Yusek, mag-obop na tayo. One barangay, one product. Di ba, Yusek? Okay raw, okay, sabi ni Yusek. So we are looking forward for reliable raw material supply kasi ito talagang objectives ng Otop. Market ready for products and services, aggressive and committed core of producers, convergence of government services, institutionalization at the local level to become a self-sustaining program itong ating One Town, One Product. So, dyan po nagtatapos ang aking presentation. From the bottom of my heart, thank you. Thank you po sa lahat sa inyo. Ang Otop po ay para sa atin lahat kasi alam natin, ito ang isa sa mga strategy para ma-develop po natin ang ating negosyo sa bawat mamamayan, sa bawat municipality natin, sa probinsya at para uunlad po ang ating bansang Pilipinas. At gusto ko rin po, sana bawat isa sa atin, tangkilikin po natin ang ating local products. Let's start first with Filipino products. No? Mahalin natin ang ating kapwang Pilipino sa pamamagitan po ng pagbibili ng ating One Town, One Product. Maraming pong salamat and good morning. So to discuss the Otop website, bringing Otop products around the globe, is the Chief Operating Officer of Negosyo E-Commerce Corporation and Creative Online Media Incorporated. He is responsible for the development, design, operation, and improvement of the Otop portals. Acting as its lead project manager, he advocates and promotes the use of Otop portal as a marketing tool to assist in selling the products through the medium of the internet. He will introduce to us the Otop portal, its features as well as its benefits, and at the same time to report on the gains of the Otop portal last year. Friends in Calabarzon, please welcome Attorney John Paul Baclang. Thank you very much for the very kind introduction. Distinguished guests, ladies and gentlemen, good morning. It is my honor and privilege
to join you on the 5th Calabarzon Otop Congress. On behalf of Creative Online Media and iNegosyo E-Commerce, I would like to thank Undersecretary Merly Cruz, Region 4A Director Malu Toledo, and Provincial Director Mercedes Pereño for inviting us to become a part of this annual event. Going around the country, attending various provincial and regional Otop trade fairs over the past months, I have witnessed the hundreds of micro, small, and medium enterprises who have benefited immensely from the Otop program. The program has played an important role in the national development, promoting local wisdom, talent, and creativity, realizing regional pride, and rediscovering indigenous products. The program is a testament to the efforts of the Department of Trade and Industry and the local government units who have tirelessly, through the years, supported our Otop MSMEs. But by its very nature, the Otop program comes with its own set of challenges. In the past, people would make products either for their own use or to be exchanged, bartered, or sold to neighbors. Hence, production capacity and the ability to supply the volume of products required by buyers seldom became an issue. With the introduction of the Otop program, most of these home industries who have evolved into full-scale Otop producers were faced with the complex realities of trading beyond borders in order to gain a bigger share of the local market. Thus, the issue of selling their products not only locally, but also to new and emerging markets worldwide. Through the vision and initiative of Undersecretary Merly Cruz, we at Creative Online Media and iNegosyo E-Commerce were tasked to create a solution that would help our MSMEs meet this marketing challenge. The challenge to market and promote Otop products locally and globally through the internet. Ladies and gentlemen, it is my honor to present to you the product of this vision. I now give you the Otop portal. The Otop portal is envisioned to be the central directory listing of all Otop MSMEs in the country. An online venue for our MSMEs to showcase and promote their products to the world market. The Otop portal contains virtual pages about the Otop program, as well as regional pages dedicated for each region and province. Within these pages can be found the heart and soul of the Otop portal, an interactive website software that gives MSMEs the ability to create, set up, and manage their own individual websites. The portal gives each MSME their own free website to showcase their products, allowing their buyers to view their products' images, product descriptions, as well as prices. And once the buyer decides to purchase their products, the portal allows buyers to immediately send buying inquiries and directly communicate with our Otop SMEs through email and SMS text message, which will be received by our MSMEs within seconds. I consider the past few months to be a gain for the Otop portal. There are currently 260 individual MSMEs with a total of 790 unique products
that have started using the Otop portal as a venue and as a tool to reach new markets and find potential trading partners worldwide. We at Creative Online Media and iNegosyo e-commerce recognize the need for our MSMEs to grow and take a huge leap forward in order to compete with the global players. That is why our doors have always been open to assist MSMEs through the Otop program. I am happy to report that iNegosyo e-commerce and Creative Online Media has recently developed a new web store software, a first of its kind in the Philippines, that would allow MSMEs to sell their products online and receive payments through credit card and PayPal. We at iNegosyo have committed to give DTI ROTG 80 units of this web store software worth 711,000 pesos to be distributed among the DTI regional offices for free. iNegosyo e-commerce and Creative Online Media, together with our partner DTI RODG, would like to assure you of our continuing support as we intensify our efforts to promote Otop, seek collaborative partnerships with more organizations for future undertakings, conduct more marketing activities for Otop products, bring together business matching activities, and enhance the Otop portal to enable online shopping of Otop products. But more than our support, it is really your active participation that makes a difference. We encourage all Otop MSMEs from Calabarzon to exploit this opportunity and make full use of this portal. Thank you, and I wish you all a fruitful Otop Congress and Trade Fair. So Attorney Maclang had shared with us the opportunities for promoting Otop products and services via online marketing through the Otop website. This will surely be of great help to our Otop entrepreneurs in bringing their products at the local and international markets. Incidentally, Globe Telecommunication is one of our sponsors for this Congress, and it will be very helpful in bringing Otop around the globe. Our next speaker hails from Mindanao and now steers all the regional offices of the Department of Trade and Industry into action and prompt responsiveness to the current needs and demands of our country's SMEs in various industries. She has exhibited remarkable prowess in industrial development planning and management, bilateral and multilateral economic projects promotion, and local governance. Erstwhile, the department's regional director for the Davao region, she has piloted several innovative breakthroughs that might have seemed too far-fetched to be accomplished by the Davao regional team. She is currently the Undersecretary for Regional Operations and Development Group, and as such, she supervises all DTI regional offices, 4 bureaus, and project management offices. The big challenge at hand is the replication of the cited projects throughout the rest of the country. Friends in Calabarzon, ladies and gentlemen, let us give a warm welcome to Undersecretary Merly Cruz. Let me first congratulate the leaders of Calabarzon. They're all over there. They started the Otop, and they are still with us in our midst. So talagang kailangan natin silang i-congratulate. Sa mga organizers ng ating 5th Calabarzon Otop Congress,
Sa lahat po ng mga micro, small, and medium enterprises, sa ating mga local government leaders, sa lahat po ng mga members and officers ng Regional Development Councils at ng Wage Board, sa atin pong mga taga-Chamber of Commerce and Industry, sa ating Honorable Vice Mayor Frisco San Juan Jr., kay Mayor Mon Ilagan of Cainta, sa aming small but terrible and reliable Regional Director Malo. Saan ka na Malo? Tulaydo? Sa lahat ng aming mga provincial directors, na hindi lang po sila masisipag, talaga namang magagaling. So I'm proud of the team. Sa lahat po ng dumalo, sa pinakadulo na tinatawag nating 5th Calabarzon Otop Congress, magandang umaga po sa inyong lahat. There is no end to the challenges faced by everyone in striking a good and sustainable development in the recent years. But thanks to the shared partnership and the strong partnership of the public and the private stakeholders in our communities, we see a more progressive business environment for our MSMEs to find opportunities and grow in their entrepreneurial ventures. Our micro and small entrepreneurs are generally resilient, that they did not only survive the challenges, but they too have sustainably contributed to our national economy and to our government's efforts to fight poverty and unemployment. One significant program of government, the One Town, One Product, which is now running on its 5th year, sees to the improvement and entrepreneurial competencies of our micro and small enterprises, not only in Calabarzon, but all over the country. Our heartfelt thanks to the support of the local government units, because it has been said, and it is still the truth up till now, that the One Town, One Product is a project which is initiated and nurtured by our local government. It has been provided ably with a so-called conducive environment for business to grow. It has also been sharing its resources to our MSMEs to the point of their promotion in the market for their own products. I'd like to show you some slides to illustrate how successful and how helpful the Otop project had been. For the last 5 years, you can see on the screen that there are hundreds of thousands of jobs that has been generated year on year. There had been productive years all the way from 2005 up to year 2010. They had also successfully gotten shares in the export market. As you can see, the continuous product development that we had been doing together in this One Town, One Product program, or you call it a strategy, but now it's really running as a program. The good packaging that we have successfully influenced among our producers to the point that they have gotten certified in HACCP, in
in halal and other certification marks, to the new markets that they have explored and they have successfully taken a share of. This on the screen will show that we had been moving in the area of export continuously upwards. In domestic sales, you will see that the trend has been sustained. It is likewise an uptrend from 2005 to 2009, despite a sad year last year, wherein we were actually not spared from the effects of natural calamities. There were investments generated, and as you can see on the screen, there's a dip in the value of investments last year. This was because of, as I said, the result of the typhoons, which has discouraged, if not preempted, a projected expansion of some of our small and medium entrepreneurs. We have been conducting trade fairs. RD Malu was able to show you the performance of the different regional trade fairs that has been conducted within Calabarzon. In all the regions in the country, similar trade fairs had been conducted, but on top of these regional trade fairs, we had successfully conducted 3 island trade fairs. We call it Luzon, Otop Luzon, Otop Visayas, and Otop Mindanao. You will note that we have actually posted a real growth from Luzon to Visayas to Mindanao. This matrix, on the other hand, will show us the accomplishment of the immediate last year, that's 2009. Based on our target for 2009, we were able to surpass in all the indicators, starting from investments, employment, domestic sales, exports, number of micro and small enterprises developed and assisted, the amount of loans that was made available for them so they could do business comfortably and competitively. There were new products developed, and there were outlets or retail points that has been established, such as the pasalubong centers and the likes. So that is in as far as where we are up to 2009. This year, therefore, is another new year. It is a year where we have to better our efforts, where we have to hope and sustain the impressive aggressiveness and motivation of our small and medium enterprises. And to make sure that we don't miss our targets, we have set as our goal the generation of sustainable employment through enterprise development and a strong private sector partnership, and also to create the competitive business environment. It has been said again and again that business will only thrive where there is a competitive business climate or environment. And for this, the efforts that goes with the building up of such an environment are coming no less from our local governments. And I congratulate the Calabarzon, for I am one of the witnesses of how strong the cooperation in this region is among its leaders. This is the only region, as articulated by RD Malu, that has gotten to its 5th summit for our one town, one product. I guess this could also be the only region where the leaders started it and they are still in our midst continuing the quality leadership. So congratulations for wisely choosing your leaders. For the Department of Trade and Industry,
in order to continuously develop our MSMEs, particularly those nurtured under the One Town, One Product program, we are looking at some sort of innovative strategy. And these strategies are incorporated in the following thematic areas. One is local and regional competitiveness. Second, sectoral competitiveness. Third, market system development. Fourth, gender. Fifth, climate change. Sixth, migration. And seventh, corporate social responsibility. Let me discuss a little bit the 7 strategies or themes that we are talking about. I will be in the position now to recognize as well some of the people that has been working with us and have successfully been helping the micro and small enterprises. In the economic development perspective as shown on the screen, we're talking about the conducive business climate that our LGUs have worked hard for. We're talking about incentives, we're talking about assistance for our MSMEs such that they would be continuously be able to improve their competitiveness. Our LGUs had been very generous in spending resources for their MSMEs to participate in trade fairs, to join benchmarking sessions or missions so that they learn more techniques or good techniques whereby improving what they are producing. So on the screen, you will see the framework that we are following. Following this framework, we are expecting a more competitive environment, not only for every province, but for the entire region, and in the end, the entire country. We are also looking at competitiveness of the sector, meaning in here we're using the so-called value chain approach, where we are looking at not only the production, but even the R&D, of course the production, the processing, and distribution or marketing. We had been doing this from 2005 up to this current year. Also, as part of the theme, we are ensuring that the market for our MSME products are developed and are sustained. On the screen, you will see what we intend to do for year 2010 onwards. We have something good in partnership with the AFTI, the so-called establishment of a fair trade shops, which is part of their national distribution system for products made in the Philippines. I would like to recognize a partner on the floor. We have Vic Ruwaring over there. Do I see him? Okay. So they will help us bring your products not only to the areas in Luzon, but to as far as Mindanao. Just as Mindanao products would be made to find its distribution channels in the Visayas and Luzon. And of course, equally, the Visayas products will be proliferating not only Mindanao but also the Luzon market. So in short, what Malu was saying earlier on, it's really more on a real advocacy and effort to promote products of the Philippines among the Filipino consumers. We also have the product negosyo depot. This is almost 8 months old. It is situated along Macapagal Avenue. It houses products from all over the country. It is not only a showroom, it is also a selling area. It will be managed by PITC starting in the next few months.
At the moment, it is being supervised and managed by our Director of the Bureau of Domestic Trade and his team. And we have here with us Director Maynard or Beta over there. We hope that by doing this, we will not only be benefiting from the roll-on, roll-off facilities all in the country, or the nautical highway, which is one of the major projects of our President, Her Excellency Gloria Macapagal Arroyo. We will also be looking at organic products and making sure that they can compete by way of making them eligible to trademarks and other certification marks. If I may just add a little more information about what the AFTI intends to do, and I would like this be understood and enjoyed by our micro and small enterprises in Calabarzon. As Mr. Vic Ruwaring has cited, the AFTI will be putting up fair trade shops. They will be putting in local produced products or local manufactured products or processed products. They will be putting in products that are of quality so that it will sell easily because they will be buying the products almost on cash basis. Upon order, AFTI will pay our MSMEs outright 50%. Upon delivery, they will pay you in full. In other words, we eliminate the term payment that you are now enjoying, if you are enjoying it. So Mr. Vic Ruwaring is over there. Sumbatan niyo po siya pag hindi niya ginawa yon. Oras na nandyan na ang fair trade shops o ang tinatawag natin na National Distribution System ng AFTI. Ito pong programa para sa Department of Trade and Industry, para po sa ating lahat, para sa micro and small enterprises, ay papangalanan po natin ng MSME Market Access Program. So what's out for this? This will start or this will be launched within the year, apparently within the month, okay? Another marketing scheme that we are using, the reason why our One Town, One Product SMEs are able to reach the export market is the so-called export pathways, where we are introducing appropriate capacity enhancements for our SMEs through the REPOLS program. We will also be bringing in, as discussed already by Attorney John Paul, the e-marketing. I would like to recognize the partner of Attorney John. In the crowd again, we have Mr. Dennis Nang. He is part of the generosity that their company, iNegosyo, is offering our micro and small enterprises for free. So please, make sure that you will be one of the eligible SMEs who will be awarded or accommodated in the slots of 80 for the Calabarzon, who will be tested or handheld to be able to market your product online. So, yung iba po sa atin dito na nag-subscribe o nagpapatronize ng Amazon, kung saan yung iba siguro nakakabili ng isang libro, isang item o anything, yan po ang gusto naming mangyari sa mga produkto ng ating micro and small enterprises na magaganda ang quality. The other strategy or development strategy that we will be adopting this year onwards is the so-called gender. Sa isip siguro natin, ano namang kinalaman ng gender? Naayon po sa study, in the Philippines, karamihan sa mga maliliit na negosyante ay ating kababaihan.
Ito po ay naaayon sa survey na isinagawa Jo- ng GEM noong 2006. At pangalawa po ang Pilipinas in 42 countries where this particular phenomenon is true or existing. Kung titingnan po natin, mayroon naman po tayong mga kalalakihang nagninegosyo. Pero kung titingnan natin ang proportion, nakakalamang po ang kababaihan. Yan po ang kadahilanan ito po ang kadahilanan kung bakit gusto nating tingnan para ma-harness yung strength ng ating mga kababaihang negosyante. Ayon po sa aming pananaliksik or research, even just within the Department of Trade and Industry, we noticed, for instance, that in 2008, next slide. In 2008, 49% of those who registered for a new business were female, while 42% were male. The remaining 9% were registered as corporations, cooperatives, and partnership. Sa nasabi pong grupo ng mga negosyante, nakakalamang po ang kababaihan. Ito po ay na-collaborate ng amin naman ding data sa training. In the same year, 2008, more female than male entrepreneurs took part in the DTI trainings. In fact, 52% are availed of 52% were females, and only the balance 54% were females and 52% were males. So, dahil po naniniwala kami na maraming kababaihang nagsisimula ng negosyo, tiningnan din po natin yung mga renewals. Napatunayan po namin yung sinasabi ng mga feminists na after 5 years o habang tumatagal ang negosyo, ang mga kalalakihan ay nami-maintain nila ang porsyento na kanila, samantalang yung sa kababaihan ay bumababa. So, nare-reverse ang proportion. Kung gagawin po nating whole number, para kung 55% ay men and 45% na lang ang women after 5 years or after a number of years. So, dahil po sa nasabing katotohanan, minumungkahi po natin na isagawa ang mga programa na kung saan pwede nating panatilihin yung mga babaeng nagnegosyo at ma-maintain nila ang kanilang negosyo all the way. Kaya po, sa susunod na slide, minumungkahi po ng Department of Trade and Industry na hindi man po natin gawin yung para bang inaapi ng kalalakihan ang kababaihan o ng mga asawang lalaki ang asawang babae, ang gagawin lang po natin ay i-customize ang gender mainstreaming. Ano pong ibig sabihin nito? Ang particular po kasing paniniwala na traditional na sinasabi natin na ang kababaihan ay nasa pagsasamantalahan dahil nadudoble ang trabaho sa bahay at sa opisina o sa negosyo. Totoo man po ito at sa hindi po natin ito titingnan sa ganitong perspective. Ang gagawin po natin ay bibigyan natin ng kaukulang solusyon o measures na ang mga kababaihang negosyante ay mananatiling nagninegosyo at hindi aalis dahil pag may anak na sila walang maiwanang child care, yung kung saan mailalagak yung mga babies nila pansamantala habang nandoon sila sa negosyo. Mapabuti yung transportasyon para hindi masyadong nauubos ang panahon ng mga kababaihan sa pagta-travel at ganoon na rin po ang kalalakihan. So, sa madaling sabi po, kaya natin ina-adapt yung strategy nito, hindi po dahil tingin natin ay inaapi ang kababaihan, kundi po para ma-harness
yung strength ng mga kababaihan na magaling po palang magnegosyo. Ang pang-anim pong strategiya na gusto naming i-share ay yung climate change. Marami po sa atin ang nakakarinig na ang mga pangyayari sa mundo ngayon ay karaniwang nanggagaling sa sinasabi nating kadahilanan, which is climate change. Hindi man po natin masyadong marurok kung ano talaga ang konsepto na nararapat para ma-solve ang climate change. Dapat lang po na isip natin na ma-influence natin yung ating mga negosyante na hindi po maggamit o magdagdag sa sinasabing carbon emission. Ang ibig pong sabihin, ang mga programa natin dinidevelop sa kasalukuyan, katulad ng water lily, ng bayong, ng bamboo, ng iba pang mga industriya na ini-encourage natin, ito pong lahat ay naghuhudyat na utay-utay, imimenos natin ang gamit ng plastic, utay-utay, imimenos natin ang gamit ng iba pang mga chemical na nakakadagdag sa carbon sa ating kapaligiran. So yan po ang reason kung bakit natin isinaalang-alang ngayong taon hanggang sa mga susunod na taon ang consciousness ng ating mga micro, small and medium enterprises na huwag pong padamihin ang paggamit ng mga tinatawag nating non-biodegradable materials. So hanggat maaari po, hahanap tayo ng more degradable na materyales at mga gamit sa faktorya. Ang pang-pito po na ang pang-anim po na strategiya ay yung ating migration. Alam po natin na marami tayong Filipino sa labas. Ito po ay tumatayo sa 8.7 million Filipinos considered as OFWs. Ito pong mga OFWs, may mga requirements din po sila na binibili habang nandun sila sa abroad. So ito po ay nagsisilbing merkado sa ating mga produkto na kaya nating gawin dito at ipadala sa labas ng bansa. Ito po ay magiging initial nating target na kung saan pwede silang kumain ng mga produkto nating naggagawang Pilipino at kung saan pwede silang gumamit ng mga nasabing produkto. So kung nakikita po natin yung screen kung saan po tayo nakaupo, makikita po natin na ang Philippines ay pang-apat sa matataas o may pagkadami-daming mga OFWs. Tayo po sa ngayon ay nasa level ng remittance, nasa level ng remittance na $18 billion. Yan po ang kinikita ng ating mga OFWs. Dahil po sa laki na kinikita nila, bigyan din po natin sila ng tsansa para tumingin sa mga opportunities kung saan pwede rin nilang i-invest yung iba sa kanilang mga kinikita. So pwede po ninyo silang imbitahin kung sa palagay po ninyo ay magmagandang opportunity na alam ninyong pwedeng kumita ang ating mga OFWs. Ay sabi nga po ng ating Pangulo, whereas before daw, in 2001 pa, nasa level na ng 8 million ang ating mga OFWs. Pero ito pong mga nakaraang taon at hanggang sa 2009, halos po nagdoble ang kanilang remittances to the tune of 16.4 billion US dollars in 2008. Ang ibig pong sabihin nito, nagsisimula silang maghanap ng mapagnegosyo. So, yan po ang mga reasons kung bakit natin tinitingnan pati yung mga migration. Ang isa pong exciting na theme o strategy na pwede po nating pagtulungan, pati po ang mga local government leaders natin na kasama natin sa ngayon, ay yung tinatawag nating CSR o Corporate Social Responsibility. Mayroon po tayong malalaking kumpanya sa Calabarzon. Ito po siguro ang mayroong pinakamarami na malalaking kumpanya sa buong iba't ibang rehiyon sa Pilipinas.
Dito po siguro tayo makakakuha ng maraming partners dito sa tinatawag na corporate social responsibility. Dati-dati po, ang CSR nila ginagamit para sa mga traditional means like mag-offer po sila ng charitable work, magawa sila ng medical mission, magawa sila ng free feeding, etc. Ngayon po, ang gusto po nating mangyari, pag-usapan po natin na isdaan nila sa paggawa ng isang venture o isang programa kung saan pwede tayong mag-develop ng mga micro and small enterprises. Ito po yung tinatawag naming triple or triple bottom line. Where on the screen, balik please, balik. Okay. Makita po natin sa screen na instead na ibibigay diretso para sa mga mahihirap o pulubi, as in ipamigay, gagamitin po natin ang micro, small, and medium enterprises kung saan po ang ating bottom line mag-triple. Nandyan na po ang green business or environment kasi tuturuan po natin sila na huwag silang gumawa ng negosyo na nakakapulyot ng kapaligiran. Nandyan po yung employment, which is the social part of it. Nandyan din po ang profit, which is the economic or the business side of it. Kaya po natin sinabing triple. Now, babalik po ito sa kanila. Ang halimbawa po, I think one of the major companies that's using this as an approach is, pwede ho bang mag-commercial? Jollibee. Ang kanila pong CSR, ginagamit nila para i-develop yung mga taong interesado para mag-produce ng mga vegetables ba o whatever na ginagamit nila. Itong mga na-produce nila, iba-buyback ng nasabing Big Brother. So, kahit papano, natutulungan din ang kanyang core competency at the same time. Nakakatulong siya sa maliliit na negosyante, nakakatulong siya at the same time sa pag-generate ng jobs. Ang mga last few slides ko po ay just recommendations on how these strategies should be reinforced. But I would like to jump na to the second to the last slide, which is more on the role of government. You're rolling. More pa. Oh, this one is okay. This one is good. Sige, dyan lang muna ha. Importante po itong slide na to dahil sa kasalukuyan po ay gumagawa tayo ng successor SME Development Plan. Kung makikita po ninyo sa screen, ano pong sinasabi dyan? Kasi wala ako dito. DTI, as the executing agency, will have to influence a country policy requiring all relevant agencies to make SME development as an integral part of their action plans at the level of the regions through the regional development councils. Ang ibig pong sabihin nito, marami po ditong members ng RDC, ano? Ang SME Development Plan po kasi, although nahahanay siya sa Department of Trade and Industry, but it is not purely DTI. Because SMEs are coming from the different sectors. May SMEs na bunga ng turismo, may SMEs na bunga ng natural resources, may SMEs na bunga ng agriculture. Ang ibig pong sabihin, hindi lamang po therefore Department of Trade and Industry ang dapat tumulong sa micro, small, and medium enterprises. Ito po sa nabanggit ng mga ahensya ng pamahalaan at ang ating local government units ay malaki po ang efforts, malaki po ang tulong o suporta na magagawa para patuloy po nating mapadami ang ating micro, small, and medium enterprises.
So, dahil po sa kadahilanang ito, sana po yung mga action plan ng mga agencies na nasabi ay maisali nila yung ano ang dapat nilang gawin para matulungan ang mga maliliit na negosyante sa kani-kanilang rehiyon. So yan po ang pinaka-importanting mensahe sa mga slides kong napa-flash. Ang sumunod po dyan na nakikita nyo is localized SME program. Meaning, ang paggawa po ng programa para sa SME development, kung saan ang Otop or One Town, One Product program ay nahahanay, ay magsisimula po talaga sa pag-nurture ng ating local government units. Kailangan po si Mayor kumbidahin yung iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Kailangan po si Governor i-encourage ang iba't ibang agencies ng government, kasama na po yung mga taga-chamber, yung mga taga-cooperatives, yung lahat po ng mga private sector na pwedeng mag-participate para isulong ang economic agenda ng syudad o ng rehiyon. At magtulungan po sila para mai-create yung groundswell, no? Para may motivation ng mga negosyante. In other words, maaring mayroong incentives for you to go into business, pares na halimbawa ng mayroong financing na available, mayroong training programs na available, mayroong marketing assistance na available, and so on and so forth. So yun po ang mahalagang mensahe na sana po, dahil March pa lang po naman tayo ngayon, masimulan po natin yung adhikain o yung aspiration for us to be working together to develop further our micro, small, and medium enterprises. So sa susunod pong slide, ito po, mababasa naman ito sa laki ng font ko, mababasa ito hanggang likuran. Ang ibig pong sabihin, inaasahan po natin na ang mga regional offices of the concerned agencies will formulate a rolling plan which is aligned with the MSME development goals and strategies. Yung mga binanggit ko po kaninang 7. We hope to get the help of the National Economic Development Authority so that through the RDC, we will be able to coordinate such an effort. And ultimately po, we hope that the different agencies will be able to mainstream programs supportive of MSME development nang sa ganun po, mabigyan ng kaukulang funding through their own resources as well. So, ang gagawin ng po ni Mayor, i-converge po tayo lahat. Ang Department of Trade will be there to provide assistance sa product development, sa marketing. Department of Agriculture will be there to provide assistance in the production, technology, etc. The OST will be there for the technology in packaging. The ENR would be there for the wood-based or mga forest-based resources to be developed. At nandoon din po dapat ang private sector para siyang makinabang sa mga opportunities na mapag-usapan at mailaan para sa kanila na magkakaroon sila ng kani-kanilang negosyo. So ito po ang mensahe na manggagaling sa departamento na kung pwede po pagtulungan natin simula po ngayong taon ng 2010 at sa mga susunod pa pong taon up to 2006. Marami pong salamat. The Province of Rizal Certificate of Appreciation is presented to Honorable Merly M. Cruz, Undersecretary, Regional Operations and Domestic Group of the Department of Trade and Industry, for celebrating with us the milestone of One Town, One Product program during the 5th Calabarzon Otop Philippine Congress, for your support in attaining the program's objectives of harnessing the local resources to showcase the competitiveness of the different towns and cities
that contributed immensely to the successful implementation of the Otop program in the Calabarzon region, where we can rightfully say, Otop gains, Calabarzon reigns. Given at Inares Sports Center, Antipolo City, province of Rizal, the second day of March in the year of our Lord 2010. Signed, Honorable Casimiro A. Inares III, MD, Governor, Province of Rizal. The same certificate of appreciation is presented to Honorable Marilu Q. Toledo, Regional Director, Department of Trade and Industry, and to DTI Calabarzon delegates. Another certificate of appreciation is presented to Attorney John Paul Maclang of Creative Online Media Incorporated. So once again, thank you very much to our guest speakers. Let's give them a big round of applause. We would like to acknowledge also the presence of Honorable Mayor Renato Alilio of Dolores, Quezon, Mr. Jaime Umali, the Provincial PESO of Quezon. Of course, we have on stage Board Member Narsing Villaran of the 2nd District of Rizal and Board Member Nemesio Rojas. Also, we have retired General Jewel Canzon and Mrs. Cecil Canzon of St. Martha's Farm, breeder of Pangasus in Teresa, Rizal. We also have the officials of the University of Rizal System, Dr. Araceli M. Bobadilla, the Vice President for Academic Affairs, Dr. Demetria A. San Juan, Vice President for Administration and Finance, Dr. Hermie D. Estrabo, Vice President for Research, Extension, Production, Dr. Allen U. Bautista, Chancellor Cluster 1, Dr. Renecilia B. Paz de Leon, Chancellor Cluster 2, and Dr. Gloria P. Sarabia, Chancellor of Cluster 3. At ang pinakahihintay natin ngayong umagang ito, ang mga pangkulturang pagtatanghal ng ating mga lalawigan. Ngunit bago po ito, mga kababayan, ay pakinggan po natin ang mabunying punong lalawigan ng Cavite, kagalang-galang Ayong S. Maliksi, nakakatawanin ni Ginoong Emmanuel Santiaguel, Provincial Cooperative Livelihood and Enterprise Officer ng lalawigan ng Cavite. To the Honorable Governor of the host province, who is represented by Honorable Vice Governor Prisco San Juan, to the officers of the provincial government who are present at this memorable gathering,
to the respected provincial executives of the different line agencies, the members of the Regional Development Council who have shared their precious time with us today, officers of the Department of Trade and Industry, namely Yusek Merly Cruz, RD Marilu Toledo, Mayor Monilagan, nandyan po kanina, to the PCCI. A pleasant good morning to all of you. My governor, or the Cavite Governor Ayong Maliksi, congratulates Governor Iñares and the province of Rizal for the hosting of the 5th Calabarzon Otop Congress, Build Otop Gains, Calabarzon Reigns. Governor Maliksi and all of us are all aware of the role played by Calabarzon area in relation to the One Town, One Product program of the government. The Calabarzon area is regarded by the DTI as one of the best performing region in terms of promoting products, largely to the solid support of the local government units, other line agencies, financial institutions, and other stakeholders. And through Otop, slowly but significantly, our products have found their niche in the local market. Sa amin po sa Cavite, para mapalakas ang mga local na produkto, ay kasama sa 12-point agenda ang pagpapalakas ng livelihood and entrepreneurship. Para magampanan po ito, ang bagong tatag na departamento, ang Provincial Cooperative Livelihood and Entrepreneurial Development Office, ang siyang inatasan na magbalangkas ng mga programang maiugnay sa pagpapalakas ng pangkabuhayan at pagnenegosyo. Sa nakaraang taon lamang, kami po ay nakatulong sa maraming MSMEs sa pagpapakilala ng kanilang produkto sa pamamagitan ng pagdidesign ng kanilang mga labels. We also provided our MSMEs with training, seminars, lectures on product development, business plan preparations, product clinic to thousands of entrepreneurs. And we have partnered with DTI in assisting would-be entrepreneurs for their business registration. Kaya yung gustong mag-business, agad-agad after the seminars ay pinaparegister na po namin sa DTI. At para naman po sa pagpapalaganap at advocacy ng entrepreneurship, we have conducted a yearly MSME Summits and the Cavite Entrepreneurship Student Summit. The MSME Summit is now on its 4th year and have been attended by an average of 1,500 individuals. Upang mahikayat naman ang ating mga estudyante na maging negosyante, ang Cavite Entrepreneurship Student Summit ay dinadaluhan ng mahigit na 4,000 estudyante sa nakalipas na 3 taon. Sa Student Summit na ito ay pinaparangalan po namin ang mga estudyanteng nakalilikha ng iba't ibang produkto o bagong produkto. Sa pamamagitan po nito ay nahihikayat namin sila na maging malikhain at innovative sa paglikha ng mga produktong makakakilala sa lalawigan ng Cavite. At siyempre, tumutugon po ito sa aming Cavite branding, ang Cavite be part of the revolution. Sa mga produktong Caviteño, validated Otop na po ang kape Amadeo, tahong chips ng Bacoor, mushrooms from General Mariano Alvarez, muscovado sugar ng Magallanes, tinapang salinas ng Rosario, fruit wine ng Silang, kakaninang Imus, at napakaraming produkto
na kinikilala hindi lamang sa aming lalawigan, kundi nakararating na rin po sa pamilihan sa Metro Manila at kalapit na lalawigan. At mamaya nga po ay inyong mamamalas ang iba't ibang produktong ito ng Cavite sa isang dance performance na ang tema po ay ang evolution of ecotourism in Cavite. Tunay na ating masasabi na ang Otop ay isa sa pinaka-signipikong programa na nailunsad po ng ating pamahalaan upang mapalakas ang ating ekonomiya, makalikha ng hanap buhay at magpakilala sa ating mga natatanging produkto. The challenge now is to further strengthen the program so that our local products will be recognized not only on a provincial, regional, and national scale, but on the international scene as well. If our neighbors like Thailand, with their one tambyon or one tambon, one product, and Japan's one village, one product, have successfully launched their products in the international market, makakaya din natin ito sa ating mga lokal na produkto. By then, we can truly say, Otop gains, Calabarzon reigns. Mabuhay po ang Calabarzon SMEs. Cavite, be part of the revolution. Magandang umaga po sa inyong lahat.
bayan ng Carmona. Maunlad, masaya, nagkakaisa. Lahat ay sama-sama, punong-puno ng pag-asa. Sorteo ng bukid narito na. Halos lahat ng bahay ay may gayak. San mang sulok tao'y nagagalak. Sorteo ng bukid dito sa Carmona. Kay saya-sayang talaga. Sorteo! Carmona! Sorteo ng bukid, tayo'y mabibigayaan, amin ang kinabukasan. Halina't mag-isa, mag-iwang magsaya. O Carmona, mabuhay ka. Tayo na's Carmona, sorteo ng bukid, tayo'y mabibigayaan, amin ang kinabukasan. Halina't mag-isa, mag-iwang magsaya. O Carmona, mabuhay ka. Sorteo ng bukid, tayo'y mabibigayaan, amin ang kinabukasan. Halina't mag-isa, mag-iwang magsaya. O Carmona, mabuhay ka. Tayo na's Carmona, sorteo ng bukid, tayo'y mabibigayaan, amin ang kinabukasan. Halina't mag-isa, mag-iwang magsaya. O Carmona, mabuhay ka. Carmona, mabuhay ka. Lahat tayo'y kumataw na. Sorteo! Kailan pa may
Pinasinayaan ka sa rin lang inaasam. Revolusyo'y sumiklab at mga puso ay nag-alab. Dugo at buhay inialay ng Kapitenyong magigiting na tunay. Nagtagumpay sa laban, kalayaan nakamit ng mamamayan. Pagdaan ng panahon, nalampasan ng anumang hamon. Muling lumikha ng kasaysayan, Cavite na mayagpag sa anumang larangan. Mula nooy nagsikap, umangong muli kapayapaan ay naghari. Diwa ng kabayanihay, muli nating paigtingin. Sa buong mundo, ipagmalaki natin. Kapitenyo ako, revolusyonaryo. Kapitenyo, kapitenyo ako, sa buong mundo, taas noo ako. Kakayahang Caviteño'y di matatawaran. Sa loob at labas ng bansa ay tinutularan. Caviteño, buo ang loob sa pagbabago. Maglilingkod sa lalawigan at sa bayan ng tapat at totoo. Sa buong mundo, ipagmalaki natin. Kapitenyo ako, revolusyonaryo. Kapitenyo, kapitenyo ako, sa buong mundo, taas noo ako. Makulay ang kasaysayan ng ating lalawigan, puno ng katapangan at pagmamahal sa bayan. Taglay ko ang dugong bayani, dangal ako ng aking lipi. Kabitenyo ako, makabagong revolusyonaryo. Sa buong mundo, ipagmalaki natin. Kabitenyo ako, revolusyonaryo. Kabitenyo, kabitenyo ako,
ang masipag at mabunying punong lalawigan ng Laguna para sa kanyang mensahe, kagalang-galang Teresita Ningning Lazaro, nakakatawanin po ni Ginoong Valentin Guidote, ang Provincial Planning and Development Officer ng lalawigan ng Laguna. To all our distinguished guests, fellow Otop stakeholders, ladies and gentlemen, ipagpaumanhin niyo po kung wala si Governor, but allow me to read her message. Layunin ng One Town, One Product ang kumilala ng isang produktong likas o karaniwan sa sariling bayan, lungsod o munisipalidad, pagyamanin ito at ipakilala at gawing katanggap-tanggap sa buong bansa at sa isang sandaigdigan. Sa ganitong pamamaraan, nagsimula ang maraming bansa katulad ng Japan, Malaysia, Indonesia, Thailand, Laos, China, at ang lungsod ng Estados Unidos. Sa abilidad ng Pilipino at kalidad ng mga produktong napatunayang kagiliw-giliw para sa maraming Pilipino at maging sa mga dayuhan, walang dahilan upang hindi ito maging tagumpay sa ating rehiyon. Nasa kamay na ng ating rehiyon ang tagumpay. Nagahari na ang rehiyon sa buong bansa sa mga malikhaing produkto ng iba't ibang bayan. Sabi nga ng ating paksa ngayong taon, Otop gains, Calabarzon reigns. Subalit, dapat ang ating pagsisikap ay hindi matapos dito. Kailangan pa nating makamit ang malaya at makabayang industrialismo. Ang malaya at makabayang industrialismo ay isang estado ng kultura, isang pamamaraan ng paglikha sa paggamit ng mga produkto ng lipunan kung saan mananaig ang industriya at proseso nito. Kailangan ang bawat mamamayang Pilipino ay magtatrabaho sa isang tanggapan o paggawaang Pilipino. Kumain ng pagkaing inani sa Pilipinas, prinoseso sa Pilipinas ng isang pabrikang pinamumunuhan ng Pilipino, pinagtatrabahuhan ng mga Pilipino at iniluto sa kalanggawa ng Pilipino. Kapag ito'y natupad, masasabi nating nakamit na natin ang kainamang antas ng ating tunay na industrialisadong bansa. Nagawa na ito ng maunlad na bansa, kaya rin itong gawin ng mga Pilipino. Inisip ng Pilipino, nilikha ng Pilipino, ginamit ng Pilipino, at pinagyaman ng Pilipino. Ibinalik ng Otop ang makabayang kaisipang ito ukol sa ekonomiyang Pilipino at binubuksan ng pinto sa pagkakataon para sa ating lahat upang tuparin ang isang lumang pangarap na maging kapaki-pakinabang sa lahat ng panahon. Let us take this chance and let our generation do it for the coming generations. And let them remember that we built it for them from an older generation to a younger generation's future. Yes, Otop gains. Gains. Napatunayan na natin ito. Daang-daang pamilya, kung di man libo-libo, ang inihaon sa kahirapan dahil sa Otop. Maraming kabataan na nakapag-aral dahil dito. Maraming tahanan ang naikumpuni kung hindi man ito napalitan ng bago. Maraming buhay ang sumagana. And Calabarzon reigns. Let us not reign as if the opportunity is ours alone. Let us not reign as if we are the only one blessed with the capability. Rather, let us lead and show the others the way. Let us be the model. Let us share the gains. Maraming salamat. Mabuhay po kayo. Mabuhay ang Otop. Sasamantalin ko rin pong anyayahan kayo sa amin pong Anilag Festival na ginawa na po naming programa para sa Otop
para po mapakita ang mga Otop products ng lalawigan ng Laguna. Ito po ay from March 7 to March 14 sa Santa Cruz, Laguna. Maraming salamat po. Ngayon po naman ay masasaksihan natin ang natatanging pagtatanghal na pangkultura ng lalawigan ng Laguna. Sa iba't ibang bayan ng ating pinagpalang lalawigan na mayroong kani-kanyang kultura, subalit ang adhikain ay iisa. Naglalarong mga kulay sa iyong mga mata, samut-saring produkto na tunay na kaaya-aya. Sino kaya ang di mamangha, dayuhan man o kapwa, sa ganda ng makikita, lungtian at busilan. 27 bayan at 3 lungsod, iisa ang pangarap na magkabuklod-buklod patungo sa minimithing layunin. Kasaganahan ng bawat isa, kaya nang abutin. Sapagkat ikaw ay nag-iisa, walang paparis pa, namumukod tangi sa kaunlaran at sigla, kapit kamay tungo sa kaunlaran at pag-asa, ipagmalaki at isigaw. Natatanging Laguna. Kapit kamay tungo sa kaunlaran at pag-asa, ipagmalaki at isigaw. Natatanging Laguna. Laguna. The music puts you in the mood. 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 The music puts you in the mood.
nang ito'y marating to, para bang ako'y nagbago. Kakaiba namin kung iisipin mo. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Nang ito'y marating ko, para bang ako'y nagtago. Kakaiba ang tanging kung iisipin mo. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 Basta natin ating magandang bayan. Halina, pinasyalan. Dulot ay kaligayahan sa puso ng bawat taong darating dito sa ating bayan. Malaking mo, kailangan manalawin.
Maraming salamat sa ating mga nagtanghal. Napakainam, napakasigla at napakahusay na pagtatanghal ng mga taga Laguna. Sila po ay mga kasapi ng Kisap Dance Troupe ng Laguna University. Mga kapamilya sa Calabarzon, ngayon po naman ay pakinggan natin ang mensahe mula sa punong lalawigan ng Quezon, kagalang-galang Rafael Nantes, nakakatawanin po ni Abogado Dennis Guerrero. Isang magandang hapon po sa inyong lahat. Natitiyak ko po na kayo'y nasiyahan sa ating pananghalian at ganoon din sa presentation na inyong napanood. Bago po ako magsimula, isang magandang hapon po sa punong lalawigan ng Rizal na kinakatawan ni Vice Governor Frisco San Juan Jr., sa sangguniang panlalawigan, sa mga punong lalawigan ng Cavite, Laguna at Batangas at sa kanilang mga kinatawan, sa mga kinatawan ng national government agencies at mga provincial agencies, sa mga mag-aaral at mga guro, sa lahat po na nandirito, lalo't higit sa kinatawan ng Chamber of Commerce and Industry, isang magandang hapon po sa inyong lahat. Isang pagpupugay po ang pinapaabot ng aming minamahal na gobernador sa host ng 5th Otop Congress, ang lalawigan ng Rizal, at kanya pong pinapaabot ang kanyang pakikiisa sa pagpapalakas ng spirit ng Otop, hindi lamang po sa Calabarzon, kundi sa buong Pilipinas. Ang aming pong lalawigan, ang lalawigan ng Quezon, ay masasabi po nating isang sleeping giant. Hindi lamang po sa ating rehiyon, sa rehiyon ng Calabarzon, kundi sa buong Pilipinas. Sapagkat ika-anim po ang lalawigan ng Quezon in terms of land area. At yan pong malaking kalupaan ng lalawigan ng Quezon ay maituturing po namin siyang pinakamalaking asset ng aming lalawigan. Upang maging realidad po ang pag-unlad ng aming lalawigan, ang lalawigan ng Quezon ay nagbalangkas ng isang programa na tinatawag po namin na ATE, na ito po ay tumutugon sa sektor ng agrikultura, turismo at enterprise development. Pag sinabi pong enterprise development, yan po ay Otop, at yan pong Otop ang naglagay sa amin doon po sa tamang landas ng pagpapaunlad ng aming lalawigan. Nakatutuwa po sapagkat may mga payak na indikasyon na nasa tama nga pong direksyon ang lalawigan ng Quezon. Tingnan po natin ang mga datos kaugnay ng auto products namin. Buhat po taong 2007 hanggang 2009, makikita po ninyo na nagkaroon po ng malaking investment ang aming pong lalawigan sa Otop. Taong 2007, ito po ay nasa 3 milyon. Noong pong taong 2008, naglagay po ng malaking puhunan ang pamahalaang panlalawigan sa Otop at umabot po ng 22.71 milyon ang aming pong naging investment. Taong 2009, nagkaroon po ng karagdagang 3.624 milyon pesos. Yan po, in terms of job, ay may translate tulad ng sumusunod. Taong 2007, 719 jobs po ang na-create ng lalawigan ng Quezon buhat sa Otop. Noong taong 2008, kung kailan nagkaroon ng malaking investment, nagkaroon po ng karagdagang 2,205 at taong 2009, 528 po ang muling napadagdag. In terms of domestic sales, taong 2007, ang amin pong naging benta buhat sa Otop ay umabot ng 2.9 milyon, tumaas ng 4.3 milyon ng taong 2008 at nito pong taong 2009 bilang isang konkretong resulta ng malaking puhunan
na inilagak sa Otop, umabot po ng 17 million ang naging domestic sales ng aming pong mga Otop products. In terms of export sales po, mga kababayan sa Calabarzon, buhat po sa maliit na $4,000 noong taon 2007, umabot po ng $114,000 ang export sales generated ng lalawigan ng Quezon. Yan po, kung makikita po ninyo ay dahilan po dun sa investment ng lalawigan ng Quezon sa Otop, yung pong marketing and promotions na ginawa namin upang ma-highlight ang potential ng Quezon at yung pong development ng mga new products at enhancement ng existing products in accordance with international standards. Ang ilan po sa mga produkto na pinagtutuunan ng pansin ng lalawigan ng Quezon ay ang mga cocoa-based products. Nandito po si Mayor Crispin Clasio ng bayan ng Quezon. Sila po ang malaking gumagawa ng cocoa sugar sa lalawigan ng Quezon. Ganon din po ang Cocoa Choir and Coconut, ang Salabat sa bayan po ni Mayor Alilio. Seaweeds production, Lambanog sa bayan ng Mauban, Nipanog, buhat po sa Nipa. Cocoa handicrafts, Lukban, Longganisa at siyempre po ang banana chips buhat sa bayan ng Gumaka. Yan po ang mga produkto na pilit pa po naming pinauunlad upang lalong higit na mapalakas ang Otop at ang maliliit na negosyo sa lalawigan ng Quezon. Hindi lamang po ito sa pagpopromote o pagtulong sa production, kundi pati na din po sa participation sa various trade fairs and exhibits, both local and foreign. Ganon din po, tinutulungan po namin ang Otop sa pamamagitan ng capability building programs, tulad ng mga strategic planning workshops on investment promotion, capability building, and the appointment of investment promotion officers for each of the 40 municipalities and 1 city of the province of Quezon. Ang lalawigan ng Quezon po ay binuo na din po yung framework kung papaano ang pagninegosyo sa lalawigan namin. Naibatas na po ang Quezon Investment and Incentives Code na naglalayon na manghikayat ng mga pamumuhunan sa aming lalawigan. Dito po sa Investment Code, kinilala na kung ano yung mga sinasabi nating investment priority areas at tinukoy kung ano yung fiscal and non-fiscal incentives for doing business in the province of Quezon. Nakapaloob din po sa Investment Code yung pagbubuo ng Quezon Investment and Incentives Board. Ito po yung sinasabi kanina ni Yusek Merly Cruz na palakasin po natin ang partnership between the public and the private sector sapagkat nakasalalay po sa pagtutulungan ng pribado at pampublikong sektor ang magagandang pulisiya na siya pong magsusustain doon sa sinasabi natin na business environment na conducive sa pag-unlad. Yan po ay mangyayari sa pamamagitan lamang ng pagtutulungan ng lahat ng mga stakeholders, particular ang ating pong pribadong sektor. Kasama din po sa Investment Code yung pagbuo ng Quezon Provincial Trade and Investment Center na siya pong tumutulong sa mga investors na naglalayo na magnegosyo sa lalawigan ng Quezon. At kinagagala ko pong ibalita na matatapos na po yung building na tinatawag po namin Quezon Provincial Trade and Investment Center na siyang magiging tahanan ng pangangalakal at negosyo sa lalawigan ng Quezon. Dahil po sa maraming pagsisikap ng pamahalaang panlalawigan sa pangunguna ni Governor Nantes, ang Quezon po ay kinilala noong October 21, 2009 ng Philippine Chamber of Commerce and Industry at binigyan ng special citation for SME development. Hindi po mangyayari ang lahat ng ito kung hindi dahil sa Otop. Kaya po ang pamahalaang panlalawigan ng Quezon ay patuloy na sumusuporta dito at sa iba pang gawain ng Department of Trade and Industry.
Palakpakan po natin ang DTI kay RD Malu Toledo na sila po ang masugid na sumusubaybay sa lalawigan ng Quezon. Ang panawagan po ng aming minamahal na gobernador ay Pilipinas, Quezon naman, na buhat po sa pagkakatulog ang gusto po namin ay sana ay bumangon ang lalawigan ng Quezon upang sa ganun ay manguna hindi lamang po sa Calabarzon kundi po sa buong Pilipinas. At yan po ay mangyayari lamang kung tayo po na magkakapitbahay dito sa Calabarzon ay magtutulungan. At dahil po dito gusto pong ipaabot ng aming minamahal na gobernador ang kanyang paanyaya at kahilingan na paigtingin natin lalo ang kalakalan sa pagitan ng ating mga lalawigan. Sa lahat po ng oras ay bukas ang lalawigan ng Quezon para sa inyo. Pilipinas, Quezon naman. Magandang hapon po sa inyo lahat. At ngayon po naman, mga kababayan, ay masasaksihan po natin ang natatanging pangkulturang pagtatanghal ng lalawigan ng Quezon. Ngayon po naman ay pakinggan natin ang mensahe mula sa punong lalawigan ng Quezon, Kagalang-galang Rafael Nantes, nakakatawanin po ni Abogado Dennis Guerrero. Isang magandang hapon po sa inyong lahat. Natitiyak ko po na kayo'y nasiyahan sa ating pananghalian at ganoon din sa presentation na inyong napanood. Bago po ako magsimula, isang magandang hapon po sa punong lalawigan ng lalawigan ng Rizal na kinakatawan ni Vice Governor Frisco San Juan Jr., sa sangguniang panlalawigan, sa mga punong lalawigan ng Cavite, Laguna at Batangas at sa kanilang mga kinatawan, sa mga kinatawan ng national government agencies at mga provincial agencies, sa mga mag-aaral at mga guro, sa lahat po na nandirito, lalo't higit sa kinatawan ng Chamber of Commerce and Industry, isang magandang hapon po sa inyong lahat. Isang pagpupugay po ang pinapaabot ng aming minamahal na gobernador sa host ng 5th Otop Congress, ang lalawigan ng Rizal. At kanya pong pinapaabot ang kanyang pakikiisa sa pagpapalakas ng spirit ng Otop, hindi lamang po sa Calabarzon, kundi sa buong Pilipinas. Ang aming pong lalawigan, ang lalawigan ng Quezon, ay masasabi po nating isang sleeping giant. Hindi lamang po sa ating rehiyon, sa rehiyon ng Calabarzon, kundi sa buong Pilipinas. Sapagkat ika-anim po ang lalawigan ng Quezon in terms of land area. At yan pong malaking kalupaan ng lalawigan ng Quezon ay maituturing po namin siyang pinakamalaking asset ng aming lalawigan. Upang maging realidad po ang pag-unlad ng aming lalawigan, ang lalawigan ng Quezon ay nagbalangkas ng isang programa na tinatawag po namin na ATE, na ito po ay tumutugon sa sektor ng agrikultura, turismo at enterprise development. Pag sinabi pong enterprise development, yan po ay Otop, at yan pong Otop ang naglagay sa amin doon po sa tamang landas ng pagpapaunlad ng aming lalawigan. Nakatutuwa po sapagkat may mga payak na indikasyon na nasa tama nga pong direksyon ang lalawigan ng Quezon. Tingnan po natin ang mga datos kaugnay ng auto products namin. Buhat po taong 2007 hanggang 2009, makikita po ninyo na nagkaroon po ng malaking investment ang aming pong lalawigan sa Otop. Taong 2007, ito po ay nasa 3 milyon. Noong pong taong 2008, naglagay po ng malaking puhunan ang pamahalaang panlalawigan sa Otop at umabot po ng 22.71 milyon ang aming pong naging investment. Taong 2009, nagkaroon po ng karagdagang 3.624 milyon pesos. Yan po, in terms of job, ay may tatranslate tulad ng sumusunod. Taong 2007
719 jobs po ang na-create ng lalawigan ng Quezon buhat sa Otop. Noong taong 2008, kung kailan nagkaroon ng malaking investment, nagkaroon po ng karagdagang 2,205 at taong 2009, 528 po ang muling napadagdag. In terms of domestic sales, taong 2007, ang amin pong naging benta buhat sa Otop ay umabot ng 2.9 million, tumaas ng 4.3 million ng taong 2008, at nito pong taong 2009 bilang isang konkretong resulta ng malaking puhunan na inilagak sa Otop, umabot po ng 17 million ang naging domestic sales ng aming pong mga Otop products. In terms of export sales po, mga kababayan sa Calabarzon, buhat po sa maliit na $4,000 noong taon 2007, umabot po ng $114,000 ang export sales generated ng lalawigan ng Quezon. Yan po, kung makikita po ninyo ay dahilan po dun sa investment ng lalawigan ng Quezon sa Otop, yung pong marketing and promotions na ginawa namin upang ma-highlight ang potential ng Quezon at yung pong development ng mga new products at enhancement ng existing products in accordance with international standards. Ang ilan po sa mga produkto na pinagtutuunan ng pansin ng lalawigan ng Quezon ay ang mga cocoa-based products. Nandito po si Mayor Crispin Clasio ng bayan ng Quezon. Sila po ang malaking gumagawa ng cocoa sugar sa lalawigan ng Quezon. Ganon din po ang Coco Choir and Coconut, ang Salabat sa bayan po ni Mayor Alilio. Seaweeds Production, Lambanog sa bayan ng Mauban, Nipanog, buhat po sa Nipa. Coco Handicrafts, Lukban, Longganisa at siyempre po ang banana chips buhat sa bayan ng Gumaka. Yan po ang mga produkto na pilit pa po naming pinauunlad upang lalong higit na mapalakas ang Otop at ang maliliit na negosyo sa lalawigan ng Quezon. Hindi lamang po ito sa pagpopromote o pagtulong sa production, kundi pati na din po sa participation sa various trade fairs and exhibits, both local and foreign. Ganon din po, tinutulungan po namin ang Otop sa pamamagitan ng capability building programs, tulad ng mga strategic planning, workshops on investment promotion, capability building, and the appointment of investment promotion officers for each of the 40 municipalities and 1 city of the province of Quezon. Ang lalawigan ng Quezon po ay binuo na din po yung framework kung papaano ang pagninegosyo sa lalawigan namin. Naibatas na sa batas na po ang Quezon Investment and Incentives Code na naglalayon na manghikayat ng mga pamumuhunan sa aming lalawigan. Dito po sa Investment Code, kinilala na kung ano yung mga sinasabi nating investment priority areas at tinukoy kung ano yung fiscal and non-fiscal incentives for doing business in the province of Quezon. Nakapaloob din po sa Investment Code yung pagbubuo ng Quezon Investment and Incentives Board. Ito po yung sinasabi kanina ni Yusek Merly Cruz na palakasin po natin ang partnership between the public and the private sector sapagkat nakasalalay po sa pagtutulungan ng pribado at pampublikong sektor ang magagandang pulisiya na siya pong magsusustain doon sa sinasabi natin na business environment na conducive sa pag-unlad. Yan po ay mangyayari sa pamamagitan lamang ng pagtutulungan ng lahat ng mga stakeholders, particular ang ating pong pribadong sektor. Kasama din po sa Investment Code yung pagbuo ng Quezon Provincial Trade and Investment Center na siya pong tumutulong sa mga investors na naglalayo na magnegosyo sa lalawigan ng Quezon. At kinagagala ko pong ibalita na matatapos na po yung building
na tinatawag po namin Quezon Provincial Trade and Investment Center na siyang magiging tahanan ng pangangalakal at negosyo sa lalawigan ng Quezon. Dahil po sa maraming pagsisikap ng pamahalaang panlalawigan sa pangunguna ni Governor Nantes, ang Quezon po ay kinilala noong October 21, 2009 ng Philippine Chamber of Commerce and Industry at binigyan ng special citation for SME development. Hindi po mangyayari ang lahat ng ito kung hindi dahil sa Otop. Kaya po ang pamahalaang panlalawigan ng Quezon ay patuloy na sumusuporta dito at sa iba pang gawain ng Department of Trade and Industry. Palakpakan po natin ang DTI kay RD Malu Toledo na sila po ang masugid na sumusubaybay sa lalawigan ng Quezon. Ang panawagan po ng aming minamahal na gobernador ay Pilipinas Quezon naman, na buhat po sa pagkakatulog ang gusto po namin ay sana ay bumangon ang lalawigan ng Quezon upang sa ganun ay manguna hindi lamang po sa Calabarzon kundi po sa buong Pilipinas. At yan po ay mangyayari lamang kung tayo po na magkakapitbahay dito sa Calabarzon ay magtutulungan. At dahil po dito gusto pong ipaabot ng aming minamahal na gobernador ang kanyang paanyaya at kahilingan na paigtingin natin lalo ang kalakalan sa pagitan ng ating mga lalawigan. Sa lahat po ng oras ay bukas ang lalawigan ng Quezon para sa inyo. Pilipinas, Quezon naman. Magandang hapon po sa inyo lahat. At ngayon po naman, mga kababayan, ay masasaksihan po natin ang natatanging pangkulturang pagtatanghal ng lalawigan ng Quezon. Bagyo, ikalat mo ang kwento ng pag-ibig, ang tula na di na marinig. Isipol ang awit kasabay ng iyong pag-ibig. Sa lupang kay tagal na naghihintay sa pagsabi ng tag-ulan. Bagyo, bagyo, sabihin mo, kailan nga ba darating? Pagsikat ng araw nagsimula, sariwang hangin na mapayapa.
Wasakin mo pagkakahati-hati ng mga tao sa bayan ko. Ibuhos ang galit at baka sakaling mayanig ang kawalang damdamin na mayroong naririnig. Bagyo, bagyo, ikalat mo ang kwento ng pag-ibig, ang tula na di na madidig. Isipol ang awit kasabay ng iyong pagdilig. Sa lupang kay tagal na naghihintay sa pagsapit ng tag-ulan. Ito bang paraiso na pinangako? Basurang patong-patong sa mga pangakong habang buhay napapako. Hey! Ito bang paraiso na pinangako? Basurang patong-patong sa mga pangakong habang buhay nakapako. Hey! Quezon! Hey! Halina't sumayaw sa ilalim ng araw, maghawak-hawak ng kamay, sisigaw ng sabay-sabay kapayapaan. Hey! Kapayapaan. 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 Hiya! Kulay man at di magkaiba, mundo natin ay iisa. Maghawak-hawak ng kamay, sisigaw ng sabay-sabay kapayapaan. Oh, kapayapaan. Yeah, kapayapaan. Yeah, kapayapaan. Lupang uhaw sa pag-ibig, naghihintay sa halik ng langit. Lupang uhaw sa pag-ibig, naghihintay sa halik ng langit. Hey! Halina't sumayaw sa ilalim ng araw, maghawak-hawak ng kamay, isigaw ng sabay-sabay kapayapaan. Oh, kapayapaan. Hey, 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 kapayapaan. Oh, kapayapaan. Hey! Everybody! Sa lukban may longganisa. Iko'y naman sa gumaka. Tinapa sa Lucena. Hey! Wala nang hahanapin pa. Hey! Halina't sumayaw sa ilalim ng araw, maghawak-hawak ng kamay, isigaw ng sabay-sabay kapayapaan. Sa Quezon lalawigan. Hey! Sa Quezon kapayapaan. Sa Quezon ang lalawigan. Hey! Quezon!
buluflut ng Quezon. Bulot ng Quezon. Bulot naman sa Tayabas. Hey! Wala nang hahanapin pa. Wala nang hahanapin pa. Sa Quezon lang, wala nang iba. Quezon lang, Hey! wala nang iba. Halina't sumayaw sa ilalim ng araw. Maghawak-hawak ng kamay, isigaw ng sabay-sabay kabayabaan. Sa Quezon ang lalawigan, sabay-sabay, hey! Sa Quezon, kabayabaan, hey! Sa Quezon ang lalawigan. Sa Quezon, say! Mundo man hati-hati. Pilipinas, Quezon naman! Pag-isahin nating muli. Woo! Woo! Ah! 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 Woo! Woo! Sa minamahal na Governor ng Rizal, the Honorable Governor Junjun Inares, sir. Sa lahat po sa mahal na Vice Governor, sa lahat ng miyembro ng Sangguniang Panlalawigan ng Rizal, to all the local chief executives na naririto ngayon, sa mga directors natin ng line agencies, members ng RDC, mga NGOs, lahat ng kinatawan o delegasyon mula sa iba't ibang lalawigan, mga delegates po dito sa ating PIP, Otop Congress, sa lahat ng mga Batanggenyo na naririto, pinakikiusapan ko pong tumayo ang mga Batanggenyo, itaas ang pamaypay at ayan, iwinagayway na, mabuhay ang mga taga Batangas. Thank you. Magandang hapon po sa inyong lahat. Mula po sa lalawigan ng Batangas, ikinalulugod ko pong ipaabot ang pagbati ng aming minamahal na gobernador, Governor Vilma Santos Recto, sa inyong lahat, lalong-lalo na po sa host governor, Governor Junjun Inares. Dahil sa mahalaga po ang pagtitipong ito, para sa patuloy na pagsulong ng Otop, si Governor Recto po ay naghanda ng kanyang espesyal na mensahe. Bagamat di natin siya makakapili ngayon, atin pong maririnig mismo ang kanyang personal na mensahe para sa inyong lahat. Mga kaibigan, ikinagagala ko pong ihandog sa inyo ang Governor ng lalawigan ng Batangas, the star for all season, the mother that rocks the cradle of the Batanggenyos, Governor Vilma Santos Recto. Sa lahat po ng mga nakikiisa para po sa ating ikalimang taon ng Calabarzon na ang tinatawag nating Otop or One Town, One Product. Ito po si Governor Vilma Santos Recto ng Batangas po at nagpapasalamat po ako sa ating pong gobernador ng Rizal. Walang iba kundi si Gobernador Junjun Inares, ang akin din pong kaibigan. Maraming salamat po sa pag-imbita nyo sa amin. Ako kunin ko na rin ang pagkakataon na ito para bumati po sa akin pong mga kapwang iginagalang na gobernador, Gobernador Maliksi po ng Cavite, Gobernador Ningning Lazaro po ng Laguna, at of course Governor Nantes po ng Quezon, at Governor ng Rizal. Walang iba kundi si Governor Junjun. Sa inyo pong lahat na nandiyan dyan, gusto ko lamang pong ipaalam na kasama niyo po ako sa pagsuporta ng Otop, One Town, One Product. Ito ho ang masasabi natin na kaya nating ipagmalaki. At dito nga po sa lalawigan ng Batangas ay binibigyan ko po ng inspirasyon at suporta ang lahat ng produkto na meron po kami rito. At higit sa lahat ang aming Otop, yung tinatawag po namin Burdang Taal.
sa akin pong palagay, dito lamang natin po pwedeng ipagmalaki, lalo na ang Calabarzon, tayo magkakapatid. Kung anong meron tayong kaya nating ipagmalaki, kaya po nating i-market, para kahit sa ibang mundo, anong produkto meron tayo rito. And wala nang ibang po pwede natin gawin kundi magtulungan po tayong lahat, ipagmalaki ang sariling atin, and at the same time, magtulungan po tayong i-develop pa ito ng mas magandang kwalidad nang sa ganun ay kaya na nating i-market hanggang buong mundo. Sa amin po dito, sa lalawigan ng Batangas, tuwing Disyembre ay mayroon po kaming tinatawag na Provincial Trade Fair. At dito po ay inilalabas po namin lahat at binibigyan pagkakataon para po ipakita namin ang lahat ng produkto na talaga pong kinagigiliwan dito sa aming lalawigan. Uunahin ko na po dito yung noon kami, yung aming kapimbarako, yung aming pong ipinagmamalaki na burdang taal, yan po ang aming otop, yung aming pong bagoong balayan, kilalang kilala po yan sa Batangas. Ganon din po yung kalakatsara, kung tawagin namin, galing po sa bayan ng Kalaka. Meron din po kaming famous tulingan, ako yung ginataang tulingan ng amin po sa Lemery, at ganon din po ang tilapia sa amin sa may Laurel, dito po sa Batangas. Meron din po kami pinagmamalaki naming distributor po ng magagandang itlog. Galing po yan dito sa Batangas, sa San Jose. Meron din po kami yung tinatawag naming tamarind products. Meron na rin po kaming tamarind wine na galing po sa bayan namin ng Lubo. Meron din po kaming tinatawag na yung minatamis po namin ng mga iba't ibang mga pastillas o yung mga kakanin na amin po ipinagmamalaki, at yan po ay nanggagaling din dito. O yung mga imahe na amin pong ginagawa, galing po sa Santa Teresita po yan. Meron din po kami mga tinatawag po namin ng mga handmade paper products, at yan po ay pinagmamalaki, galing naman po yan sa bayan ng Tuwi. So sa napakarami pa po namin produkto na pwedeng ibahagi sa inyo, meron pa po kami pinagmamalaking mga magagandang lugar dito. Ang famous beaches that we have here, nandyan po yan sa Nasugbu, at yung white sand na meron po kami, dito po yon sa San Juan, sa Laia. So meron po rin kami mga diving spots dito po sa bayan ng Mabini, na meron din po yan sa amin sa Isla Verde, na tinagurian po na ngayon na Center of Marine Biodiversity in the World. Nandyan pa ho yung napakaraming species na hindi pa ho nakikita sa ibang mundo. So, napakaraming kayamanan din po namin dito sa Batangas na kayang-kaya po namin ipagmalaki. At alam ko, kayo rin po dyan, mga tiga Cavite, mga tiga Rizal, ay yung ating po mga tiga Quezon, ating po mga tiga Laguna, meron din po kayong sarili-sarili nyong otop. Tama po ba? Magtulungan po tayo. Siguro, tulungan nyo ako maipagmalaki pa yung aming produkto, at nandito naman po ako para tulungan din maipagmalaki po ang produkto o otop na meron din po kayo. So sa inyong lahat, sa ating lahat na sumusuporta ng One Town, One Product, ay sama-sama ho natin ito ipagmalaki. Dahil dito ay kaya natin ipagmalaki ang kayamanan na meron ang Calabarzon. Ito po si Governor Vilma Santos Recto, and I will see you soon. Pagpaumanhin lang po, hindi ako nakasama ngayon, at kasama rin po akong umiikot ng aking asawa, si Senador Ralph Recto. Dalawa po ang aking pinupuntahan. But alam niyo naman na ako iikot sa ating mga kapitbahay. See you very soon. Mabuhay po ang Otop, mabuhay po ang Calabarzon. Maraming salamat po. So, narinig po natin ang mismong mensahe ng ating governor, ang governor ng lalawigan ng Batangas. Isa lang po ang aming ikinalulungkot. Hindi tayo makakapagpa-picture sa kanya. Amin pong, gusto ko pong pasalamatan din ang isa sa aming private sector representative, ang kinatawan po ng Provincial Tourism sa lalawigan ng Batangas, si Attorney Paul Macalintal. At sa pagtatapos po, bago po namin ibigay ang presentation ng lalawigan ng Batangas, muli po, inuulit po namin sa pangalan po ng Governor Vilma Santos at ng kanyang asawa, ang Senador Ralph Recto, kami po ay nakikiisa sa ating pagdaraos ng Otop Congress. Marami pong salamat. The University of Batangas Dance Company was founded in 1996 by Mr. Ronald Adoyo, Artistic Director and Choreographer of the University of Batangas.
the group became the most respected and most awarded dance company in the region, which shall continue to showcase cultural brilliance. The group participated in different programs, events, and earned several awards in the national level competitions. Currently, the University of Batangas Dance Company continues to contribute to the cultural heritage of the Batangas province by means of continuously participating in major events in the province. They have staged dance concerts in the university. With the two major concerts, they were able to inspire young people in and out of the university in the field of performing arts and its commercial viability. Mga karehiyon sa Calabarzon, ang natatanging pangkulturang pagtatanghal ng lalawigan ng Batangas.
you very much. Maraming po salamat. To our MC, maraming salamat po. Kanina po nabanggit ng ating kaibigan mula sa lalawigan ng Batangas na nakakalungkot po at wala ang ating punong lalawigan na si Governor V at hindi po tayo makakapag picture taking o makakapagpalitrato. Huwag po kayong mag-alala, nandito po ako. Pwede po kayong magpa-picture kasama po ako. To our distinguished guests, sa akin pong mga karehiyon, kalalawigan, sa atin pong lahat, isang magandang hapon po muli. Saving the best for last. Sana ang mga salitang ito ang tumatak sa ating mga isipan. As we gather here today in Rizal Province for the 5th and final Calabarzon Otop Congress and Trade Fair, akin po ang karangalan na makapiling kayong lahat sa araw na ito. Allow me to congratulate DTI Region 4 led by Director Marilu Toledo, DTI Provincial Directors, especially our very own Ms. Mercy Pareño, members of the RDC, representatives from the various Calabarzon chambers, and of course, the local government officials of the 5 provinces comprising our region. Because of your collective effort, I am certain that this affair would be a phenomenal success. Dapat po nating samantalahin ang pagkakataon na ibinibigay ng ating pamahalaan ukol sa proyektong Otop. Isang paraan po ito para ating itaguyod ang mga SMEs na mabisang sandata laban sa kahirapan. Sa pamamagitan ng DTI, ang mga individual, grupo, o maging ang mga kooperatiba ay nagkakaroon ng pagkakataon na magkanegosyo sa ilalim ng Otop. DTI's various activities in the promotion and implementation of Otop will surely forge closer ties between the private sector and the government and will ensure the continuing success of this project. I am thankful to all the private firms who are here today for the constant support and assistance they have been extending to the provinces comprising our region. The insights and expertise you share with us every Otop Congress are of great help in mapping out our strategies. Nawa, sa lagi ninyong pagtulong, ay makamit po ninyo ang patuloy na tagumpay sa larangan ng kalakalan at kaunlaran, hindi lang sa Calabarzon, kundi po sa maging sa buong bansa. Otop gains, Calabarzon reigns. This theme is indeed appropriate because our region is considered as the leading growth area in the country today. And I would like to assure all of you of our continued support and cooperation as we intensify our efforts to open up more windows of opportunity for our entrepreneurs, seek collaborative partnership with more organizations, and conduct more marketing activities and trade fairs through Otop. To the more than 100 exhibitors we have outside, particularly the SMEs who joined us today, do take full advantage of the opportunities presented by this gathering. There are thousands of inspiring and successful stories arising from our great region. Let us ensure that Otop becomes an effective vehicle to showcase world-class Filipino products and services. Let us all work together and continue to be partners in progress and development. With optimism, resilience, and creativity, I'm sure we are headed towards seeing our Otop products and services compete head-to-head with other global players.
Sa ngalan po ng aming lalawigan ng Rizal at ng aming mga mamamayan, marami pong salamat sa inyong lahat at maligaya pong pagdating. Ngayon po ay matutunghayan natin ang isang pagtatanghal ng Regional School for the Arts ng Angono, Rizal na pinamagatang Rizal ngayon, bukas at kailanman. Muli, ang Regional School for the Arts ng Angono, Rizal. Tubong sayaw ng mga kalinga. Banga. Isang sayaw ng mga Batanggenyo, subli.
Katutubong sayaw ng mga kapatid nating Muslim mula sa Maguindanao. Silong sa ganding at kapamalong-malong.
Isang sayaw na may impluwensyang Kastila mula sa Tayabas, Quezon, La Estudiantina.
alisin ang mga tikling sa pag-iwas sa dalawang kawayan. Mga kababayan, ang tinikling! Mga kasamahan sa Calabarzon, pakinggan po natin ang pabaong pananalita ni Mayor Eleanor Pillas ng Halahala. Salamat, Mercy, sa magandang pagpapakilala. At sa inyo pong lahat na naririto, lalong-lalo na po ang ating minamahal na gobernador at lahat ng gobernador representative na narito po, mga DTI, nakapartner po natin sa pagsusulong ng kabuhayan, lalo na po sa probinsya o lalawigan ng Rizal, sa ating pong mga kaibigan sa Chamber of Commerce, Mr. William ko, ang chairman ng Chamber of Commerce, at lahat po ng naritong mga kaibigan sa Calabarzon. Isang magandang hapon po. Kanina po ay sinabi ng ating minamahal na gobernador na pasensya na at hindi po dumating si Gobernador Vilma Santos. So wala pong photo ops kay Vilma Santos, ngunit available po siya. Kaya kung gusto niyo po, kay Gobernador June Inares. Kaya lang po, umalis na rin po siya. Kaya wala na pong natitira kung hindi ako. So mga kaibigan, alam niyo po ang closing remark. Medyo may kalungkutan sapagkat sa closing remark, medyo nagsialis na po yung ibang kasamahan natin. Normal po yan. Ngunit, dapat niyo pong malaman na sa bawat pagpupulong, sa bawat istorya, merong simula at wakas. Kapag hindi niyo tinuloy,
ang inyong panunood o inyong pakikibahagi hanggang sa wakas, ay bitin po kayo. Hindi nyo makikita kung paano nagwakas ang isang istorya o ang isang pagpupulong. Kahit mahalaga din po na makita nyo ang wakas. At nang dahil dito, una po ay binabati ko ang ating mga taga-DTI na nag-ayos po ng PIP, Calabarzon Otop Congress. Ito po ay napakahalaga at ito ang gusto ko pong bigyan ng diin bilang huling mensahe po sa atin lahat. Alam niyo po naman na sa buong daigdig po sa ngayon ay naharap po ang bawat bansa sa malalaking problema. Ang isa po dito ay yung po tinatawag nating global warming or yung tinatawag na climate change. Napakalaking problema po yan. As a matter of fact, the leaders of the world, big leaders of the world had just completed their summit in UK and they pledged billions of dollars to confront or address this problem. Yet, wala pa pong napagkakayarihan at ito po ay hindi lamang concern ng mga pamahalaan, concern po ng bawat mamamayan sa daigdig ang climate change. Yan pong pagtaas ng tubig sa oceans, yan pong pangyayari sa Haiti, yan pong pangyayari sa Chile, yan pong pag-init ng panahon, katakot-takot na problema po ang kinakaharap natin. At nang dahil po dito, lalong higit na makikita natin the significance of what we are doing now, especially our one town, one product industry development. Kaya't sana po ay huwag nating sasayangin ang panahon sapagkat among other time, this is more fitting to address the probable coming of a catastrophic event in the world, hindi po lamang sa ating bansa, sa lahat po. Kaya dapat po ito ay ating paghandaan at napakatama-tama po na ang ating ginagawa ay paghahanda sa pagdating ng isang kalamidad na hindi po natin maaaring pigilan because this might be a natural or even man-made tormentous calamities that we are now facing. Ang mga pangyayari po ay nagbibigay na ng indikasyon sa maaaring sapitin ng ating pamumuhay sa inaharap na panahon. Kaya sana po we do our best to really dedicate our efforts and time and resources to promote and establish this mass-based economy that we are now pursuing. Huwag po natin kalimutan, napakahalaga po. At dahil din po dito, ay nais kong bigyan ng parangal na muli ang lahat ng ating mga gobernador sa ating pong lalawigan sapagkat malayo pa ay nakita na nila ang problema. Higit sa lahat, sa aming pong gobernador, John Inares, this guy has really the foresight. He has the vision because he sees the problems before it becomes an emergency, a trait of a good leader. Kaya dahil po dito sa ating pagtutulong-tulong, huwag din po natin kalimutan ang ating pong mga kaibigan sa DTI. Una po ay palakpakan natin ang ating gobernador, John Inares, nang dahil sa kanyang kasipagan, bigyan po natin ng napakalakas na palakpakan. Pangalawa po, mga kaibigan, huwag niyo pong kalimutan, laging nakalalay, laging nakatutok sa atin upang ang Otop project natin ay maging matagumpay sa lahat ng lalawigan ng Calabarzon, ang ating pong mga kaibigan sa Department of Trade and Industry. Palakpakan po natin sila. Ganon din po naman ang ating mga gobernador sa buong Calabarzon. Palakpakan din po natin sapagkat walang tigil ang kanilang pagsisikap upang bigyan tayo ng biyaya at katahimikan sa ating bawat lalawigan. At sa inyo po rin nakalaman, nais ko pong ipahatid sa inyo na ang mga mayor po, mayor ng municipalities and cities sa buong rehiyon ng Calabarzon ay buong sikap na itinutulak ang proyekto po na ating pinag-usapan ngayong araw na ito, ang Otop. One town, one product, lalong-lalo na po
ang mga mayor sa lalawigan ng Rizal. These are the mayors whom I call innovative and with exemplary services in their respective towns, municipalities, and city. Palakpakan niyo po naman ang Liga ng mga Mayor sa Rizal. Ayun, may sigaw pa. Salamat po at muling magandang hapon sa inyo lahat. Magandang hapon po sa inyong lahat. Isa pong karangalan ng maimbita dito sa event na ito upang maging isa sa mga hurado. Magbibigay lang po ako ng konting paliwanag po tungkol sa mga contest na nangyayari kagaya ng ganito po. Ang contest po ay palagi po tayo naghahanda sa mga contest. At ang resulta po ng judging ay depende po sa panlasa, sa taste ng mga judges. At bawat isang judges po ay meron lamang isang boto o isang point na ibinibigay sa bawat candidates. At pag yun po ay tinali at lumabas po yung mga results, so ibig po sabihin, lahat po ng judge ay meron lang isang boto, bawat isang judge. Kung minsan po nagkakaroon ng tie, doon lamang po pumapasok ang role ng chairman of the Board of Judges para mag-decide na i-break yung tie. No? So ang pinakamahalaga po ay sa isang sumasali sa contest, siyempre po pag walang contest, hindi kayo nag-iinsayo. Pero pag sumasali kayo sa contest, halos araw-araw o every other day, nag-iinsayo kayo. So yun po ang pinakamahalaga, pinaghandaan nyo, pinagbutin nyo ang inyong performance at yung pong resulta nun ay depende na po sa inyong kapalaran. Kasi hindi po nyo alam kung ano ang taste ng mga napiling judges nung organizing committee. So yun lang po at binabati ko po lahat ng participants na lahat po sila ay magagaling. Napakahirap pong mag-judge talaga. So, ito na po ang resulta ng judging ng 5 inampalan. Unahin ko po yung 4th place. Ang 4th place po ay napunta sa Quezon. Gusto ko lang pong ipaliwanag din na dahil siguro doon sa ating criteria, meron po tayong panuntunan ng pagja-judge. Dapat po sana special award na yung sa dahil sila po ay musical presentation ng kanilang ginawa at hindi kagaya ng iba na merong sumasayaw at meron. Kaya gusto po sana namin ay special award pero yun na lang po ang naging nangyari kaya po sila po ang tumanggap ng 4th. Ang susunod po, ang 3rd. Ang susunod po, ang 3rd place ay garnering an average score of 87.6% goes to Batangas.
narito na po tayo. Dadalawa na lang po natin tira. At kung yung pong una kong babanggitin ay yun yung second prize at yung huli ay yun po ang first prize. Ano po? Dahil meron po tayong 4 na kalahok. So ang nakakuha po ng second contestant number 5. Wala ko pala, 4 lang ko pala. Sorry ho, 4 lang ho yung contestants. So, ang nanalo po ng second prize ay ang Cavite. At ang nanalo po ng first prize ay Laguna. Rizal, Cavite, Laguna, Batangas, Quezon, at mga lungsod pa. Antipolo, San Pablo, Cavite, Lucena, Batangas, Calamba, Santa Rosa, Tanawan at Lipa.